under UHC. Process lang po ang indigent. Yung mahihirap lang po ang binibigyan ng no balance billing as a matter of policy. Am I correct, Mr. Morales? Noon ho, nung wala pa hong UHC, indigents lang ho ang binibigyan. Ngayon ho, seniors din ho ang hindi ang ngayon ho lahat entitled to no balance billing under the Universal Healthcare Law po. So lahat na ho ngayon entitled na to no balance billing. Tama ho yun. Opo, opo. Para ho mag no balance billing, ang lahat po ng ospital ay check ng PhilHealth kung kumpleto ang lahat ng gamot at gamit. Tama ba ho yan, Mr. Morales? Opo, opo. Paano ho check ng PhilHealth ang mga ospital kung sila ay kumpleto mula sa bulak sa lahat ng kinakailangan gamitin ng pasyente? Paano ho malalaman na PhilHealth kung pwede ho bigyan ng no balance billing system yung ospital na ating binabayaran? Nagkakandak ho tayo ng mga visits sa mga ospital. Sine-check natin yung sanitation, facilities, yung kanilang records at yung kanilang mga infrastructure kung compliant ho sila para ho ma-accredit sila. You know, isang requirement for accreditation. Kasi bago ho kayo dumating, kailan ba ho kayo July ho last year. Oh? July po. July last year po. July 2019. Opo, 2019. Bago kayo dumating sa PhilHealth, lahat, bali ang policy po, bago ho binago ang no balance billing na kasama senior citizen, dati ho sa indigents lang po yan. Tama ho, no? Opo. Ngayon, paano check yun? Yung mga ospital kung sila po ay talagang pwedeng magsabi na no balance billing talaga ang isang pasyente? Meron ba kayong tao sa bawat ospital na inyong binabayaran under the no balance billing system? Opo, meron po kaming PCARES sa mga hospital. Sila ho ang tumutulong sa mga pasyente pag-file ng claims at sila rin ho nag-check sa mga documentation na sinasabit ng hospital. Pero hindi ho lahat ng hospital meron. Yung ginagawa ho ng PCARES natin, umiikot ho sila sa iba-ibang hospital. At ngayon ho, under COVID, medyo pigil ho yung ikot ng ating mga PCARES. Ngunit yan ho ang sistema natin sa pag-check ng no balance billing. Kasi ang ano kasi ng no balance billing, ang philosophy niyan ay dapat ang ospital ay kompleto sa gamit, di ba ho, Mr. Morales? Opo, opo, dapat kumpleto po. At kung hindi kompleto ang ospital sa gamit, hindi ho qualified ang ospital tumanggap ng no balance billing. Tama ba ho yan? Hindi po, hindi sila makakabigay ng kung wala silang gamot o wala silang facilities na kailangan, hindi sila makakabigay ng serbisyo na angkop sa pasyente. Mr. Morales, kasi nga, kaya nga tayo nagbibigay ng no balance billing kasi dapat ang pasyente walang ginagastos o kaunti at kompleto ang gamit ng bawat ospital. Hindi ba ho? Opo, dapat ho kompleto ang gamit ng ospital. So lahat po ng kasong binayaran nyo ng no balance billing, kaya nyo bang garantiyahan ang committee ito na lahat po ng ospital na yan ay wala pong pinagastos? Yung mga taong binigyan natin ng no balance billing, wala ho silang ginastos, wala ho silang inambag na sariling gamot, bulak, plaster, o ano man. Lahat po yan ay sinagot po ng ospital sa oras na yan. Dapat ho, dapat. Ngunit sa katotohanan ho, meron ho mga violations. At pag umabot ho sa amin to, pinapatawan ho natin ng sanction ang mga ospital. Ang 2019 ho, ang ating compliance rate sa no balance billing ay nasa 83% ho. Percent po yan? Ngayon po ay nasa 82.5%. So, siyempre ang habol ho natin dito 100%, pero yan ho ang gap between yung no balance billing at yung mga naglalabas ho ng pera.
Kaya ko tinatanong ito, kasi dapat maintindihan ng tao, na ang pakay po ng gobyerno ay iaayos natin ang sistema ng ating mga ospital. Tama ba ho yan? Tama ho, tama. Sapagkat ako po ay nagpatakbo ng bilang gobernador ng lalawigan ng Cavite noong nakaraang termino, 11 ospital po ang pinatakbo namin. At hirap na hirap po kami kumuha ng no balance billing system sa PhilHealth. Binago pa namin ang aming procurement system ng gamot. Ginawa pa namin consignment para kami po ay mag-qualify sa no balance billing. Ngayon, sa lahat po ng binayad ng PhilHealth, sa lahat ng kasong dumaan sa inyo, ilang porsyento po ang nasa ilalim ng no balance billing? Violation? Kasi ano ho yan, indigents po yan, tsaka senior citizens. Diba ho? Ang compliance ho natin sa no balance billing ay mahigit ho sa 80% sa mga lahat ho ng hospital sa buong Pilipinas. Government hospital ho, 82% ho ngayon ang compliance natin sa no balance billing. Kaya Last tanong year ko, ho, 83%. Mr. Morales, ang tanong ko ho, sa binayad po ng PhilHealth, yung lahat po ng lumabas na pera sa PhilHealth, ilang porsyento po dyan ang pumasok sa no balance billing system ng government hospitals? Chichikin ko yung datos namin. May datos ba tayo dyan? Mr. Chairman, ang tinatanong ko, Mr. Chairman, is really the no balance billing. Kasi yan po ay napaka-stricto ng PhilHealth noong araw. Talagang binago pa namin ang procurement system namin. From purchase of medicines, we had to do consignment para sigurado kami na kompleto kami sa gamot. Ngayon, hindi ho lahat ng Pilipinas ginagawa yan eh. Nagtataka ko ngayon kung bakit napaka-generous nilang magbigay ng NBB. Ano bang nakain ng PhilHealth? At ngayon, bila na lang, napakaluwag nila magbigay ng no balance billing. Mr. Morales, may sagot na ho kayo? General Morales, I'm sorry, naka-off po, naka-mute. May sagot na ho kayo, Mr. Morales? Parang naputol yung signal niya. Naka-mute pa rin. General, naka-mute pa rin po. Session suspended. Session resume. General Morales, go ahead. Kung maaari ho, ipoprovide namin yung data sa no balance billing tsaka yung no balance claim at para ma-generate ho namin para mabigay natin. So, it is Humihingi ho na po. ang data tungkol sa no balance billing ni Mr. Morales. Opo, opo. Yung balikan natin yung yung COVID natin, presentation natin. Meron lang akong gusto nyo gawin, Mr. Chairman. Yes. Can we request yung pong kanina daw pong presentation on the COVID rates? Our technical group, yung pong kanina present ko na dun sa COVID rates, yun po ba, Honorable Remulla? Can we please share it sa screen? Anong particular po yung COVID cases? COVID cases. Sige po, forward lang ho natin.
tanong ko na muna, no? Baka ba hinahanap natin yung slide kay Mr. Morales, no? Magkano na ho ang ginagastos ng PhilHealth directly sa COVID cases na nag-bill po sa PhilHealth? Magkano na po ang ginagastos? Ang nailabas ho namin na pondo, yung IRM is 14.9 billion. Ngunit yung pumapasok ho na claims, nasa 1 billion pa lang ho. Ano ko yan? Ang pumapasok na claim, kung meron pang pending claim na 1 billion, nagbayad na kayo ng 14.5 billion? Oo, dun sa IRM. Meron din ho kaming gastos sa testing through the Philippine Red Cross at nakapagbayad ho kami sa kanila ng 380 million sa testing ho na ginagawa. COVID-related ho itong mga test na ito. Ngayon, ang lahat ba ho ng inyong binayaran for COVID, meron ho corresponding swab test? Ang lahat ng pasyente? Mr. Morales? Hindi ho, depende ho kung magka-qualify sila sa guidelines ng Department of Health. Meron hong 6 o 7 category ng mga mamamayan na pwede hong mag-avail ng libreng COVID testing. So sinunod ho namin yung guidelines ng Department of Health. Ang tinatanong ko ho, Mr. Morales, kung lahat po ng inyong binayaran for COVID, meron hong corresponding test yung mga taong yan, na sila po yung naging positive sa COVID. Kasama ho yung sa itemized billing na dapat nandun yung resulta ng test tsaka anong test ang ginawa. Kasama ho. So lahat po yan na-check po ng inyong accounting department bago nyo ho binayaran? Manggagaling mo sa hospital, checkin ho natin to na compliant sila dun sa requirement na ito ay COVID case nga. Honorable Limonia, we already have the slide. Kasi pwede nyo makita yung slide nyo. Sige po, forward pa. Doon sa COVID cases. Go ahead. Go ahead. Yan. Okay. Mr. Morales, are you there? Opo. So ang mild pneumonia sa COVID, meron kayong compensation sa ospital na 43,997. Ito ba ho ay itemized or is this a case rate? Case rate po ito. Case rate. So kahit mas mababa po ang ginastos ng ospital, kasi mild pneumonia, hindi na ma-ICU yan, yan po ay binabayaran nyo pa rin ng 43,997 pesos kahit na pwede hindi yun na nagastos ng ospital. Tama ba ho yan? Opo. So, pwede ho kayong nag-overpay dito po sa sitwasyon na to. Posible po yan. Posible ho yan. Mag-overpay ho sa kasong ito, ngunit baka may susunod ho na kaso na mas mataas naman ho dito. So, Hindi ho yun. Ang COVID po, pwede kang nagkaroon ng overpayment kasi ginawa niyo ho case rate ito. At sabi niya, totoo yan. Ngayon, ang tanong po dyan sa susunod, meron ba ho kayong reimbursement mechanism sa mga ospital dahil nag-case rate kayo at nag-overpay kayo o ito po iregalo nyo na sa ospital pag sobra po ang binayad nyo? average, mag-average ho ito, napapasok sa 43,997 kung mild pneumonia ho. Hindi ho yan ang tanong. Ang tanong ko ho sa inyo, sa limbawa, ang nagastos lang talaga ng ospital sa pasyente, nasa 20 mil o 22 mil, nagbayad kayo ng 20 mil, di nag-overpay po kayo. Hindi ba, wala ba kayong mekanismo para ibalik sa inyo yung sobrang ibinayad nyo sa ospital? Mr. Morales?
General Morales, is he still there? Nawala ho. Anyway, Honorable Remulla, yan pong pondo na yan is 30 billion. So ang ibig sabihin, nagkaroon lang ng 10% na overpayment, that's already 3 billion. Yes. Yun Exactly. yung binabanggit nyo. At any rate, Honorable Remulla, Kasi ano ko yan, Mr. Chairman that's what we call unjust enrichment or possible fraud on the part of hospitals na nag-overpay pa. Kasi ang insurance, the principle of insurance is only to reimburse. Hindi ho yan dapat naging profit center ng hospital ang insurance. Pag nag-overpay po yung insurance, meron pong prinsipyo na unjust enrichment. Dapat po hindi ganon ang sistema ng hospital dahil ito po ay kawang-gawa na ng gobyerno para ho sa both the hospital and the patient. Pero pag nag-overpayment, Mr. Morales, yan po, nadadaya po ang taong bayan. Don't you realize that, Mr. Morales? Opo, naano naman ho natin kanina na meron din ho mga ospital na nagkiklaim ho na hindi ho sila nababayaran. But ito ang case rate na ito, dahil ho, ang law of average ho ang lumalabas dito, yung mga, for example, below case rate ang ginastos, ang logic ho dito, ma-apply ho yung savings nila doon naman sa mga sumobra sa case rate. Yan po ang Ito ho yung justification. no pay sa public hospitals na policy ho natin. So, Ang tinatanong po, Mr. yun ang Morales, wisdom kung bakit ginagamit ang case rate. Honorable William, ang tinatanong ko po, kung meron kayong reimbursement mechanism sa overpayment, kasi napakahalaga po niyan, kaunti yung pera ng gobyerno, pinamimigay natin na sobra, yung sobra, di ba dapat yung sinasoli? May sukli po dapat yan. Hindi nyo ba sinisili ng sukli? Pwede hong sumagot dito si Dr. Ish Pargas na mas pamilyar ho sa mekanismong ito. Si Senior Vice President Pargas ho, ang SVP for Health Services Finance. If I may ho, Mr. Chairman. Vice President Vargas is recognized. Go ahead. Last question, Honorable Remulla. Go ahead, Honorable Vice President Vargas. Mr. Chair, Honorable Congressman Remulla. Opo, with regard to the COVID, I'm sorry, wala po si VP Vargas po dito. hello, sir. Mr. Chair, Go ahead. Mr. Chair, Congressman Remulla, with regard to the COVID pack, Yes, please. Dr. Vargas? Hello, Mr. Chair. Go ahead, May I General. request SVP Pargas to answer this question because he is more familiar with the mechanism. So, we're waiting for Dr. Vargas. Hinihintay po natin. Mr. Chair, good morning. Wala ba siya on screen? Wala ba siya on screen? Go ahead, SVP Vargas. Go ahead. Wala ba siya? Wala siyang screen? Vargas? Wala sa Zoom? Wala. Wala siya sa Zoom screen Mr. Chairman. Dr. Vargas is not on the Zoom screen. Baka pwede ko, ibigay na lang ni Mr. Morales yung kanyang slot sana. Go ahead, SVP Vargas. Yes, good morning, Mr. Chair, Congressman Remulla. With regard to the COVID packages po, what we did was to actually cost the healthcare. Nakamute. Sa mute. SVP Vargas, I'm sorry, nawala po yung inyong voice. Sound. SVP Vargas.
SVP Vargas, I'm sorry we cannot hear you. Mute. SVP Vargas, we cannot hear you. Session suspended. Mr. Chairman, can we request the presence of Dr. Vargas here? Yes. Maybe, Honorable Rimulya, we can do it in the next hearing. Not, yes. Yes, we will do please, that. for the next hearing, Mr. Chair. Okay, Honorable Rimulya, SVP Vargas, can you now unmute yourself? Pwede ka na po bang magsalita? Ayan, go ahead. Mr. Vargas, ito lang, no? Request ko lang ho na sumipot kayo rito sa session, kahit konti lang po tayo, sapagkat mas madali ho tayo mag-uusap kung kayo po dumating in person. Pwede ba ho yun sa next hearing, Dr. Vargas? Mr. Chair, Congressman Remulla, yes, sir. Okay, that's ano. Mr. Chair, I will give my time already. I just want to question Dr. Vargas in the next hearing. Since anyway, he is the one coaching, by all accounts, coaching Mr. Morales on the answers to our questions. SVP Vargas, on the question of the Honorable Rimulya, can you make a written reply to the committee, which will later be propounded by the Honorable Rimulya on the reimbursement scheme for the overpayment? Salamat po. SVP Yes, Vargas. Mr. Chair. Salamat po. Okay. Well, before I proceed to the Honorable Alabastro, our minority floor leader will just give an opening statement on the resolution he filed. Ang kagalang-galang nating minority floor leader, the Honorable Benny Abante, is recognized. Thank you, Chairman of the Committee on Public Accounts. Magandang umaga po sa inyo lahat, mga kasama ko dito sa Kongreso. House Resolution number 238 that was filed about a year ago by yours truly and the members of the minority, entitled Resolution of the Minority for the Appropriate House Committee to conduct an investigation on the allegations of fraudulent medical claims, mismanagement, and negligence, graft and corruption against Philippine Health Insurance Corporation, or PhilHealth, in aid of legislation for purposes of instituting real reforms, review of PhilHealth policies, and assessment of its effectiveness in the implementation of the Universal Healthcare Law, Republic Act number 11223. PhilHealth is a government corporation with a mandate to administer the National Health Insurance Program. This was created to provide health insurance coverage and ensure affordable, acceptable, available, and accessible health care services for all citizens of the Philippines. This social insurance program shall serve as the means for the healthy to help pay for the care of the sick, and for those who can afford medical care to subsidize those who cannot. With the passage of Republic Act number 11223 on 20 February 2019, otherwise known as Universal Healthcare Act, PhilHealth's mandate became even more daunting as the government embraces the policy to protect and promote the right to health of all Filipinos and initial health consciousness among them. The UHC mandated PhilHealth to provide a progressive universal health care program to ensure that all Filipinos are guaranteed equitable access to quality and affordable health care goods and services and protected against financial risk. Following investigative news reports of another round of disturbing events about dishonesty, falsification, overpriced IT budget,
widespread graft and corruptions, including a total of 15 billion peso in fraudulent funds and 154 billion peso PhilHealth loss, which in the 5 years of PhilHealth financial statements is not even accounted for. PhilHealth is again in the forefront of our newspapers, online discussions, news coverage, and other social media accounts. It was also exacerbated by the current pandemic, as PhilHealth is the primary institution that provides financial relief to those stricken with COVID-19 disease. While this Committee on Public Accounts would like to discuss the current situation, this representation cannot accept the fact that other issues that they have raised have yet to be answered. PhilHealth President Ricardo Morales was appointed in July 2019, and the minority bloc filed House Resolution 238 in 15 August of the same year, requesting that the House of Representatives direct the House Committee on Health to conduct an investigation and inquiry in aid of legislation on the modus operandi of WellMed of allegedly filing fictitious, fraudulent medical claims, the inaction of PhilHealth employees, and their alleged involvement with WellMed, PhilHealth's obvious lack of controls, mismanagement, and neglect, the COA's blind eye in aid of legislation with a view of instituting real reforms, review of PhilHealth policies, and assessment of its effectiveness in the implementation of the Universal Healthcare Law, Republic Act number 11223. Specifically, to hear from PhilHealth about the following. Number one, a three-part investigative report by the Philippine Daily Inquirer exposed the modus operandi of WellMed Dialysis and Laboratory Center Corporation of allegedly filing fictitious fraudulent medical claims before PhilHealth by using deceased patients and legitimate patients who have not claimed full weekly treatments, which started as far back as March 2016. Number two, these fictitious fraudulent medical claims were made possible because of PhilHealth's reliance on merely monitoring and reports of healthcare providers on the status of patients' medical services and PhilHealth employees' alleged involvement, resulting in over 154 million peso in losses to PhilHealth since 2013, to the detriment of the Filipino people and those who have been subsidizing the fund. Number four, what is even more alarming is that this particular form of fictitious fraudulent medical claims was not in the 2018 Commission on Audit report on PhilHealth, and which COA has yet to address. And number four, this development on the state of affairs of PhilHealth and the obvious lack of controls, mismanagement, and neglect, which even the COA has yet to address, cause is disconcerting. Not only for PhilHealth as the primary institution that brings acceptable, available, and accessible healthcare services, but as well as the future and the impending implementation of the Universal Healthcare Law, Republic Act number 11223. This representation would like PhilHealth to address these issues and shed light on this, not to add insult to injury on the current issues it is facing, but to know what is going on about this in aid of legislation, as well as to protect its funds, given the fact that per investigative news reports, PhilHealth is claiming that it has a 154 billion peso loss. Mr. Chair,
I heard General Morales stating a while ago about the need to just rehabilitate PhilHealth, but not to actually dissolve it. Mr. Chair, we really do not want to dissolve the PhilHealth Corporation. But if we will not be able to address the fraudulent claims, the corruption going on, the so-called mafia that is present there, I would even think, Mr. Chair, that truly PhilHealth ought to be dissolved and the name must be changed, and the people that are officers of PhilHealth right now should resign and be replaced by others who can do the job. Thank you very much, Mr. Chair. Maraming salamat, our Honorable Minority Floor Leader. Comsec, we have other participants who came in. Can you please recognize? Yes, Mr. Chair. We would like to recognize the presence of the following House members via Zoom. The Honorable Michael Romero, the Honorable Enrico Pineda, Honorable Onyx Crisologo, Honorable Marcel Nagano, and the Honorable Rosemary Arenas. Thank you. Comsec, thank you so much. Ngayon po, magpuproceed naman po tayo. Again, from the minority, the Honorable Stella Albaso Kimbo is recognized. Honorable Kimbo, go ahead. Salamat po, Mr. Chair. Honorable Kimbo, before you start, marami po kasi tayong nakalista na magtatanong. With the kind indulgence of all the members, medyo magsistricto lang po ako sa oras para lahat naman po makapagtanong before the actual session. So with that, Honorable Kimbo, please go ahead. Salamat po, Mr. Chair. My questions are for General Morales. General Morales, good morning po. General Morales. Good morning po, General. Hello. Okay po. Anyway po, ang concern ko po has to do with the effects of possible corruption or fraud on the survival of PhilHealth. So ang worry ko po ay baka naman po kapag maging talamak ang fraud sa PhilHealth, baka yan naman po ay ikamatay ng programa. And yesterday po sa Senate hearing, nabanggit niyo po yung actuarial life. Can you please explain to us what you mean by that? Okay, Mr. Chair? Yes, PhilHealth, General Morales. I understand they have an actuarial. Nakita rin, napanood ko rin po kahapon yung sumasagot. Would you like her to answer, Honorable Kimbo? Sige po, nandiyan po ba si Actuary Nerissa? Could you please repeat your question, ma'am? So nabanggit niyo po yung actuarial life yesterday po sa hearing. Can you please define to us? Briefly lang po. Po. Bali, yun po actuarial life, considering that because of the pandemic, there is a double impact on the program. Yung definition na lang po, ma'am. Ay, So, definition po ng opo. actuarial life Opo. is yung po yung number of years, natatagal na lang po yung pondo ng PhilHealth. In terms of benefit payments, tama ba yun? So if you say that the actuarial life is 1 year, what does that mean? Yung natitirang pondo sa reserba ninyo ay sapat na lang sa pangbayad ng benefit payments equivalent to 1 year? Is that correct? Yung po actuarial life is hanggang kailan na lang po magtatagal yung pondo. So kung wala na pong pondo by the end of 2021, ibig sabihin po hanggang 1 year lang ang actuarial life. Yun na nga po, pag sinabing 1 year, that has to do with the remaining balance sa reserve fund. Tama po?
Opo, kasama po yung papasok na collection at ibabayad sa benefits. Benefits, pati Opo. operations. Pati Opo, bali po. operations. Yes ma'am. Bali yung So reserve in other words, if I add up average annual benefit payments and operational expenses for 1 year, yun po yung 1 year na actuarial life. kasama na rin po yung papasok, ibabawas po doon yung papasok na collection. So kung halimbawa po may reserba tayo na 110 billion by sabihin nating end of 2019, may papasok po tayo na collection at ibabawas natin yung benefit payouts tsaka yung operational expenses. Mababawasan na po yung reserba by end of 2020. Pagdating po sa 2021, i-consider pa rin po natin yung papasok na collection at ibabawas din po natin yung benefit payouts at saka operational expenses. At kung hindi po matatapos ang pandemya by 2020. Sige po, mamaya na po. Yes po, So sige po. anyway po, so when you say 1 year na lang ang actuarial life ninyo, anong ibig sabihin nun? Magkano na lang po ang balance ninyo? Pagdating po sa end of 2021, mawawala na po ng pondo. Okay, so wala na sa 2021. So ano yung projected at the start of 2021 or end of 2020? Hindi ba yun yung Opo. Bali ang projected po by end of 2020 is about 44 billion na lang po ang matitirang pondo. So and that is equivalent to 1 year of actuarial life. Actually less than na lang po kasi po ang ina-expect nating babayaran sa 2020. Ma'am, ayusin po natin ang definition ninyo ha. Opo. So it's more or less about 44 kung sinusundan ko po ang sinasabi ninyo. Kasi ang sabi ninyo is end 2021 na lang ang buhay ng PhilHealth, 'di ba? Bago pa po mag-end 2021. So ano exactly? 6 months? Bali less than na lang po. Sandali lang po 3 ha. months? May ina-expect pa po kasi tayong papasok na collection na 160 less. Alam niyo po, ma'am. Yes po. Ito na lang po. Ang kaya ko yan tinatanong is kasi nakakagulat po. Dahil can you please confirm that as of August 2019, base rin po sa isang statement ni Secretary Duque, ang actuarial life daw po ng PhilHealth at that point in time was 10 years. Can you confirm that? Tama po yun. Opo. Bago po mangyari ang pandemya, ina-expect po natin na actuarial life ay mahigit 10 taon po. So how did you go from 10 years to 1 year in less than 1 year? Kasi hindi pa naman po August 2020. So yun yung aking malaking concern. Because kung tama po, no, can you please confirm, as of the start of the year, ang reserves ninyo ay 109 billion. Just maikli lang, yes or no? Tama po. Ang premium contributions ninyo last year, so as of December 31, 2019, is 146 billion. Tama po. Ang investment income ninyo, kulang-kulang 8.5 billion. Tama po. At ang benefit payments niyo last year, 137 billion. Tama po. So kung kinuha ko ang reserve balance, beginning balance, I add premium contributions, I add investment income, I subtract benefit payments, that's about 119 billion. Tama po. Magkano po ang operating expenses ninyo? For this year po, 7 billion po. Hindi, yung buong taon ng 2019. Mga 7 billion po for the whole year of 2019. So, I subtract 7 billion from 119. Dapat may balance kayo ng mga 112 billion entering 2021. Tama po? Mga ganun po. Yes, At ang nangyari lang ang nangyari lang naman po is of course, malaking problema yung pandemya, pero based on claims so far is 14.9 billion ang nilagay ninyo, no, sa mga hospitals. Pero ang claims so far is only about 1 billion. Tama po? Yun pong liquidated out of the 14 billion ay 1 billion po. Bali, dun po sa
pasok na benefit payouts for 2020, bago po mag-COVID, we were expecting about 184 billion payouts for 2020 bago po magka-COVID. Ngayon po, ang COVID na ina-expect namin for this year is about 45 billion. Ngayon po, ang collection po, yes ma'am. Sandali lang po, sorry. 45 billion ang ina-expect ninyo na total COVID payouts. For this year po, yes po. At bakit po naging 45? Kasi po, Bali Opo. right now po, naka 1.2 million testing sa buong bansa. Magkano po nagastos na sa testing ng PhilHealth? So far po, ang nabayaran pa lang po namin at nailabas namin para sa testing ay mga 300 million. Pero po, dahil po, yes ma'am. Meron po Hindi ko talaga maisip kasi po yung 1.2 million tests, kahit na in-apply ko po yung maximum na case rates, no? In-assume ko na walang donations, etc. Hindi naman po yan naabot ng 5 billion, di ba? Sa current testing rates. And then in addition po, yung ating 100,000 cases ng COVID, halos 20% lang naman po ang maho-hospitalize dyan, di ba? And if I apply, again, the distribution by type of pneumonia, yung mild, severe, etc., hindi po aabot ng 45 billion kahit na i-multiply ko pa yan by 10. Diba? So, kung pwede po sana, no, i-share ninyo sa amin itong detailed forecast ninyo kung bakit 45 billion ang inaasahan ninyong gagastusin ng PhilHealth. Sige Because pa. malayong-malayo po sa aking estimate, no? So briefly lang po, anong dahilan kung bakit ako po more or less nasa 5 billion eh. So bakit umaabot ng 45 ang forecast ninyo? Bali po yung pong cases na in-expect na ang pinroject po, bali nagpatulong po kami sa faster team. Ang pinoproject po for this year is about 209,000 cases for this year po. So currently ilan po dyan ang hospitalized? Doon po sa Ang sabi po ni Secretary Harry Roque, 90+% are mild cases. So ilan ang inaasahan ninyong maho-hospitalize dun sa 209? Opo. Yung pong sa bali iba-iba pong depende po sa severity. Yun pong mga mild cases nilalagay po natin sa CIU. Yun po ang Ganito na lang po ha. Ginawa ko na yung math. Okay, in-assume ko po ang projections, no? Sabihin natin 209,000 cases. And we assume 20% are hospitalized because that's the global measure. I use the global distribution for mild, severe, and moderate. Ang computation ko lang po dyan, maximum na is 3.2 billion. Ganun lang po. Hindi po talaga aabot yan ng 45. Ang worry ko po is sa kakaproject ninyo ng napakalaki, nagkakaroon po ng mas malaking leeway sa fraud na hindi naman po maganda, no? Kasi sa ngayon po, talagang binabantayan po natin yan. So yun po ang request. Opo. Yes. Minultiply mo ba doon sa severe case yung 209,000? Kasi pag nilagay mo doon sa case rate nila, napakalaki aabot ha? So sa ngayon po, ang ginamit ko po is 209, no? So sabi niya kasi 209. So, ang estimate ko kasi po is for 100,000, and assuming nga yung hospitalization rate of 20%, 1.6 billion. And since she said ang projection niya is 200, minultiply ko lang po ng dalawa. So, ang expectation ko po is 3.2 billion pesos ang dapat itabi for hospital claims. Kasi pagka nilagay mo yung 209,000 cases, ginawa mo kaagad yan na dun sa severe, yung talagang severe. Exactly. That would be 161 billion pesos. Kaya tama ka rin po. Pareho tayo ng pinag-iisipan na they can easily manipulate yung cases multiplied by the case rate. Talagang lalaki po ang babayaran. Thank you, Honorable Kimbo. Salamat po, Mr. Chair. So, Madam Actuary, hihintayin ko po ang details na yan, but let me proceed to the next.
Sabi niyo po paulit-ulit kahapon na mamamatay na ang PhilHealth, kailangan daw ng subsidiya mula sa gobyerno. But let me just confirm, hindi po ba sa lahat po ng members ninyo, meron naman po tayo na kahit anong mangyari ay makakabayad ng premiums. Tama po? Madam Actuary, kasama po dyan ang gobyerno, ang ating government employees na kumukolekta po kayo ng 18 billion. Kasama po dyan ang indirect contributors. No? Ibig sabihin yung sinasubsidize po na national government. That was 69 billion last year. Tama po, Madam Actuary? PhilHealth? Ulit po sana yung question. Kasi kahapon po sa Senate hearing, di ba, madalas niyo pong sabihin na kailangan na talagang isubsidize ang gobyerno dahil hirap po kayong mangolekta ng contributions. Pero ang tanong ko po is, hindi po ba sa ilang type ng members ninyo ay sigurado naman po na mababayaran ng kanilang premium? Tama po? Nandiyan po Opo. ang government employees na last year po kumolekta kayo ng 18 billion. Nandiyan din po yung indirect contributors natin. In other words, yung sinasubsidize ng ating national government. And can you Opo. confirm that you collected 69 billion po last year? Yes po, sa 2019 po, yes. In other words, can you confirm that when you say nahihirapan kayong mangolekta, ang at risk lang po dyan yung collections nyo po from the private employers, which amounted to 50 billion last year. Tama po? Tama po. Pero dyan sa 50 billion na yan, ano po bang projection nyo? Magsasara po ba lahat ng ating mga kumpanya at talaga pong hindi na makakabayad at all? Hindi naman po. Meron lang pong portion na hindi makakabayad. Correct. Ang sinasabi ko lang po is, ako po, gumawa rin po ako ng simulations, no? Hindi po ako actuary, pero gumawa po ako ng simulations ng iba-ibang scenario as to kung ilang porsyento ang hindi po makakabayad. Sa tingin ko po, meron pa rin naman pong substantial amount of collections. No? Ang ibig sabihin, kailangan nyo lang pong i-effort. Tama po? Tama po yun. So Opo. can you submit to us your projection of premium contributions po? Sige po. We will do po. So next po, ang investment income ninyo, palagay ko hindi naman po magbabago yan kasi long-term ang inyong placements. Tama po? Maliban na lang po kung kakailanganin na pambayad for the year. Hindi po, investment income lang po. Ihiwalay natin ang expense. Income lang po. Long-term Opo. placement po, di ba? So more or less stable. And ang next ko na tanong is on the nature of insurance programs. Hindi po ba, ano ang epekto kapag ang isang tao po ay hindi makabayad ng premium contributions? Ano po ang mangyayari? Under po dun sa UHC law ngayon, immediate eligibility, ibig sabihin po, maski hindi sila nakabayad, they can avail of the benefits. So ganun po lahat, no? So kung tama po ba yun? Pag employer ka, hindi ka talaga makabayad, ay hindi sila madedelist? So lahat ay tuloy-tuloy pa rin ang pagbayad, pagiging eligible sa benefits? Doon po kasi sa law, hiniwalay po yung pag singil po at saka yung pag-avail ng benefits. Although we have this, pwede po kaming maningil using yung pong may mga sanctions din naman pagka hindi Madam, actually, magbabayad. simple lang. Meron kayong 9/12 rule. Di ba? Ngayon po na wala na po iyon dahil sa UHC. Kailan po tinanggal? Sa UHC law po, immediate eligibility na po. So ibig sabihin lahat talaga ng hindi makakabayad ay eligible pa rin hanggang ngayon. Opo. Pero meron pa rin, dapat po masingil pa rin po namin sila. Honorable Kimo, can we wrap up? Siguro po bigyan niyo na lang ang aking request po is sana po magkaroon kayo ng actuarial validation as to yung sinasabi ninyo actuarial life na 1 year, because sa akin palagay po ko ay talagang it cannot be 1 year left, no? So ang problema po diyan is if you say it's 1 year, ang expectation ng tao is mawawala lahat ng pondo na yan, 'di ba? So para sa amin po na
para sa aming monitoring, no? Bigyan niyo po kami ng actuarial validation, and this validation should be done by a third party, no? Kasi kayo po ay actually, sana po external ang validation. And last na lang po, Mr. Chair, if I may say something about case rates, kasi nga po ito ay paulit-ulit pong pinag-usapan kanina. Ako po ay isang health economist, nagturo po ako ng health economics sa UP. Ang aking PhD dissertation po ay tungkol po sa case rates. So may I share po a little bit of knowledge on this matter. Ang lahat po ng textbooks na nakita ko po sa buong buhay ko ay nagsasabi po ng ang pinaka-inefficient na payment system ay ang fee for service. In other words, ito po ay pinaka-palpak na klaseng payment system. Ang dahilan po niyan is because a fee for service system tends to reward the inefficient provider. Ibig sabihin kasi ng fee for service is kung ano ang sinisingil ng isang hospital, yan ay babayaran ng PhilHealth. So kung sinabi ng hospital 10,000 pesos, yan po ay babayaran ng PhilHealth. Ang problema po is kung ang hospital na yan ay inefficient, no? Halimbawa, 300,000 ang siningil. But for the same case, if there's another hospital that charges 150,000 and that more efficient hospital is paid 150,000 by PhilHealth, ang nangyayari po dyan is doble ang kinita nung inefficient mo na hospital. So that's the reason for why generally hindi maganda ang pagtingin sa fee for service, which is why that's the reason for why PhilHealth at one point in time shifted to case rates. Ang problema naman po, Mr. Chair, is that PhilHealth gave case rates a bad name, no? Dahil po sa hindi magandang pag-implement ng case rates, doon po tayo nagkakaroon ng problema. Kaya kung sa tingin po natin ang problema ay ang case rates itself, hindi po, because ang case rate po in theory should be able to help in cost containment. Yun po ang dahilan kung bakit there's a shift towards case rates, and this is a global pattern. Ang problema dito sa atin is ang sikreto po kasi sa case rate is dapat correct ang pag-compute ng case rate. In other words, base sa clinical practice guidelines, kung sinabi ng guidelines is for this sickness, kailangan 3 days kang nasa hospital, you need the following medicine, you need the following tests, you need the following consultations or visits by a physician, and kino-cost out yan. Ganyan po mag-compute ng case rate. And if you do that properly, hindi po tayo magkakaroon ng overpayment nor underpayment. In other words, if your case rate is properly computed, wala po tayong problema ng overpayment nor underpayment. Ang problema ngayon, dahil libo-libo ang case rates, and I think that's more than 3,000 plus case rates, we cannot, for the life of us, expect PhilHealth to compute a proper case rate for all of those. So ang aking mungkahi po, is doon sa all case rate system, baka ang pwedeng tanggalin is the letter A. Wag na lang po natin siyang gawing all case rate system. Kundi pumili lang po tayo ng 32 cases, and these 32 cases already account for 90% of all PhilHealth claims. If we can concentrate on properly costing out 32 cases na walang overpayment at walang underpayment, sa tingin ko po, this will work. In other words, a hybrid system of case rates for the top 32 claims and allow fee for service for everything else. And finally po, dahil ang COVID is a new thing, no? Hindi natin alam ang behavior niyan. It's pointless to use a case rate for COVID. No, dahil hindi natin alam kung ano pa ang correct clinical practice guidelines dyan. So I am with you, Mr. Chair, in your recommendation na hindi dapat mag-apply ang case rates po para sa COVID. So pasensya na po, napahaba. But yun lang po ang gusto ko pong i-share. And maraming salamat po, General Morales, Mr. Chair. Maraming salamat, Honorable Kimbo. Again, si Honorable Stella Kimbo does not only have a doctorate on health economics, pero isa po yan sa mga profesora namin sa pamantasan ng Pilipinas. Noong pong panahon namin, matanda po sa akin si Honorable Kimbo, summa cum laude po yan ng batch po namin. But anyway, Honorable Kimbo, the fee-for-service na pinabanggit po natin, it's not exactly the fee-for-service. I agree that there should be a ceiling.
Ang nangyari nga lang po dito sa case rate na ginawa nila, and I've been telling General Morales about this ever since ng budget hearing, magkasama po tayo, Honorable Kimbo, hanggang sa ngayon, na tama ka. Kumbaga po sa mafia, yung Riculo, nabuo nila sa isang policy under the case rate system na dito nagkaroon ng butas sa korupsyon, dito nagkaroon ng butas ng panluloko sa pondo. But I do not also agree, dapat ako yung sinasabi natin blended na paghahalo. There should be a ceiling. The fee for service, hindi naman po pwedeng bukas lang. Kailangan may ceiling sa gastos. Nangyari nga po, I agree with you, Honorable Kimbo, kailangan po mabuo natin ng isang formula. And tingin ko, pagka nagawa po natin yan, everything else will follow, computerization and everything. Because even if we computerize, if the policy remains, parang pong kinomputerize natin ang corruption sa loob ng PhilHealth. So thank you, Honorable Kimbo. I now proceed to the Honorable Dante Marcoleta. Honorable Marcoleta is recognized. Honorable Marcoleta, you recognize. Wala pong sound, Congressman Marcoleta. Naririnig po ba ako? Opo, go ahead po. Salamat po, Mr. Chair. At ako po ay natutuwa sapagkat mukhang nakikita natin ang pinakaugat ng problema kung ang pag-uusapan ay ang issue ng PhilHealth. Tama po kayo sa inyong naunang pananalita. Natukoy nyo kaagad yung pinakaugat sapagkat ako rin sa pansamantalang pagdinig natin sa mga nauna sa ating nagtanong, lalo na itong pinakahuli si Congresswoman Kimbo, at palagay ko sasang-ayon din ako na yung talagang sentro ng suliranin sa PhilHealth ngayon ay yung all-case policy. Nakikita ko na dapat talaga case-specific ito sapagkat hindi nga naman tama na ipalalagay natin na ang pagbabayad ng bawat isang pasyente ay palaging nandun dun sa maximum. Samantalang tama rin naman na hindi naman sa lahat ng pagkakataon ay yun ang talagang babayaran ng pasyente. At nakita ko, sa tuntunin naman pala ay kung sakaling sumobra, ang magbabayad naman talaga ay yung pasyente. Kaya hindi ko maintindihan yung logic, yung actuary nila, palagay ko malaki yung problema ng kanilang estimate. Kasi Mr. Chair, kung ibababa natin ang ating discussion sa umagang ito, ayon doon sa pangunahing o pangunang salita ng Pangulo ng PhilHealth, lumilitaw dito na wala na palang parang option ang PhilHealth kundi bayaran ang isang ospital ng maximum, samantalang ang kanyang ang kanyang ginamit pala na medical intervention ay hindi naman pala ganoon karami. Gusto ko sanang tanungin si President Morales kung nandiyan pa siya, Mr. Chair. President Morales recognized. President Morales, naririnig po ba ninyo ako? Opo, magandang umaga po. Magandang umaga po sa inyo. Para po maintindihan pati ng mga kababayan nating nagmo-monitor sa pagdinig sa ngayong umaga, kung tayo po ay nasa palengke o nasa talipapa, kunwari po ang pinag-uusapan ay bibili ang isang kababayan ng talbos ng kamote. Halimbawa po yung suggested price, Mr. President, ay 10 piso yung isang tangkay ng kamote, talbos ng kamote. 10 piso yon, maaari po siyang tumawad, hindi po ba? Kung sakasakali matawaran niya ng 7 piso, mas maganda po kung maibaba yun. Tama po ba? Opo, tama po. Kasi po, ang inyong takot kanina, kaya nilalagay nyo sa maximum, yung ibang ospital o yung ibang talipapa, ang tingin niya doon ay talbos ng kamote, pero pababayad niya sa PhilHealth ay yung pala'y arugula. Medyo mahal po yun sapagkat yun ay
kinakain po ng mga medyo nakaririwasa sa buhay. O kaya naman po isang talbos ng ampalaya at ang halimbawa, ang presyo po nun ay 15 pesos lang ang tali. Ngayon, ipinasa po nung talipapa na yung pala ay alfalfa. Mahal din po yun o kaya spinach. Baligtad po ang nangyayari, Mr. President, imbes na makatawad po yung ating bumibili ng talbos-talbos, ang nangyayari po, ang binabayaran niya ay mas mataas na presyo dun sa produktong yun lang naman ang kanyang tinutukoy. Talbos lang naman po ng kamote. Isang tali ng kangkong Ipinasa na spinach, ipinasa na arugula, malulugi po talaga ang PhilHealth. Ngayon, Mr. President, ang issue po talaga ay yun nandun sa all-case policy. Siguro po, tingnan natin mabuti yan sapagkat dyan nag-uugat ang pinaka-problema ng PhilHealth. Ngayon po, Mr. President, bago ko po ituloy ang pangalawang tanong ko, sapagkat ito'y may kinalaman dun sa audit observation memorandum ng COA na ito po ay merong petsang July 9, 2019, Mr. President. Ito po ay naka-address sa inyo at for the attention of Mr. Renato Limsiaco Jr., Senior Vice President, Fund Management Sector, at saka sa ngangalang Sherry Carmen Divina, Acting Senior Manager, Controllership Department. Ayon po dito sa kalatas na ito na ibinigay sa inyo ng COA, Mr. Morales, meron po silang 6 na observation. Binasa ko po ito, pero ito po ay tumutukoy doon sa pamamaraan po ninyo ng pagsusumite ng inyong financial statements at lahat ng may kinalaman sa detalye ng accounting at auditing yung mga figures ng PhilHealth. Sa tingin ko po, very valid po yung kanilang observation at kayo po yata ay binigyan ng 2 araw para sagutin ito. Kung ito po ay natanggap ninyo halimbawa ng July 10, kasi July 9 po yung petsa nito, masasabi ko po ba na ito'y nasagot na po ninyo sapagkat lahat po ng pagtatalo natin dito o maring pagtatanong namin, mawawalan po ng kabuluhan kung hindi po nakaayos ang inyong sistema na nakita po yung 6 na basic flaws o deficiencies na sa kaparaanan ng inyong pagbibigay ng detalye sa mga ulat ninyo, sa mga stakeholders natin. Can I assume, Mr. President, that the audit observation memo of the Commission on Audit has been replied to? Dito nga eh. PhilHealth, you can answer back, please. Mr. Chair, alam po, may problema po talaga yung ating komunikasyon. Kanina ko pa po napapansin. Iminumungkahi ko sana sa inyo na sa susunod nating pagdinig sa napaka-importanting isyong ito sapagkat dito tinutukoy na natin yung diagnostic condition ng buhay ng PhilHealth. Sa totoo lang, Mr. Chair, dito nakasalalay ang kapalaran ng marami nating mga kababayan sapagkat kung ito'y pera lang nating personal, Mr. President, siguro kahit hindi na natin masyadong ingatan, total pera naman natin personal nating pera ito Pero ang pera pong nasa inyong pag-iingat ay tinatawag nating fiduciary in nature Ito po ay inyo lamang iniingatan in trust sa pangalan po ng mga stakeholders at mga miyembro nito na sa pagdating ng araw ay talagang kanilang aasahan sa pag-alalay sa kanilang kalusugan. Kaya mas lalo po natin sanang ingatan ito. Ingatan pa natin kaysa sa sarili nating buhay dahil hindi po natin pera ito Mr. Chair, ang dami ko po sana gustong itanong, lalo na po yung mga detalye, pero meron po tayong problema sa komunikasyon. Inihiling ko po sana kung papayagan ninyo sa susunod nating pagdinig,
sana magkita-kita na lang po tayo dyan sa plenary. Sasama po ako dyan kung nandyan po si President Morales at saka yung pong mga pangunahing responsible officers para mas madali po nating mapag-usapan sa mas efficienting pamamaraan na Mr. Chair. President Morales? Yes po, I'm here po. Mr. Chair, Go ahead. narinig po ba ninyo yung aking mungkahi bago ko tapusin yung pagtatanong ko? President Morales, narinig niyo po ba? Opo, kung kami po itatawagin ay pupunta ho kami sa plenary at magiging available ho kami. Mr. Chair, narinig po ba ninyo ako? Go ahead, Congressman Marcoleta. Mr. Chair, kanina po ay iminumungkahi ko sana para maging mas efficient yung pag-conduct po natin ng pagdinig ay lahat po sana ng responsabling official ng PhilHealth, kasama na po ang Pangulo, Mr. Morales, sana po ay maimbita natin ang personal sa plenary para lalo nating matukoy at mapag-usapang mabuti ang mga problemang kinasasangkutan po ng PhilHealth ngayon. Yes, Deputy Speaker Marcoleta, actually talaga naman papunta ang PhilHealth. Nagpaalam po naman sila kagabi na kung maaari lang po daw ay pagbigyan sila dahil nagkatagalan po ng hearing sa Senado na ito naman po pinabayaan natin. Pero sa susunod po, we will make sure that they will be here in plenary, Deputy Speaker Marcoleta. Salamat po, Mr. Chair. Napakarami po kasi ng mga tanong po sa aking listahan. Pero ang iiwanan ko lang muna sa ng tanong kung meron na pong sagot ang Pangulo ng PhilHealth. Tungkol po doon sa audit observation memo na pinadala po ng COA sa kanila na may petsang July 9, 2020. Kasi po inihiling yata ng COA na isagutin nila ito sa loob ng 2 araw pagkatapos na ito ay kanilang matanggap. Gusto ko pong malaman, Mr. President, kung meron na po kayong sagot sa COA, observation memo at kung po pwedeng ang mga kasama ko po sa pagdinig na ito ay mabigyan po ninyo kami ng kopya para mas maliwanagan po natin ang napakaraming problemang bumabalot sa PhilHealth ngayon. Opo, pwede hong malaman ko ano ho yung AOM number nitong galing ho sa COA na reference number. Ang AOM reference number, Mr. President, ay 2019-028 close in parentheses 18 pagkatapos merong HQ o HO. May petsa pong July 9, 2019 at ang nakapirma po mula sa COA ay nagngangalang Julia Lacorte, Audit Team Leader, at Attorney Reynaldo Darang, Supervising Auditor. Ito po ay Audit Observation Memorandum na halos 7 pahina po. May July na... Marcoleta, may we recognize COA? Ang COA po kasama natin dito kung pwede po sumagot. At July 9, 2019 po pala. Ibig sabihin, last year pa po ito. Sa makatwid, pwede nating i-assume na po na ito ay nasagot ninyo. Wala po kasi kaming kopya. Kung ito po ay nasagot ninyo, 6 na observation po ito na sa tingin ko ay napaka-importante. Kailan na-receive? Ito po ay tumutukoy sa pamamaraan ninyo ng pag-uulat, hindi lamang po ng inyong pondo, kundi sa paraan ng inyong pagtataya. Katulad po kanina ay nabanggit yung actuarial life ng PhilHealth. Nakatatakot na sabihin ninyo na 1 taon na lang. Paano po nangyari yun? Para pong kapag sinabi po kasi ng actuary ninyo, Mr. President, na hanggang 2021 na lang o maaring mas maaga pa ng konti dyan, nakakatakot po yun. Sapagkat paano po tayo nagkaroon ng actuary kung ganun din po pala ang magiging kasasangkutan ng pondo natin. Ang actuary po kasi, sa pagkakaalam ko, Mr. President, kaya tayo nag-hire ng actuary para mabantayan po natin yung buhay ng pondo. Hindi yung bigla na lang nating sasabihin na 2021 na lamang po pala, ay nakapagbibigay po ng
ng takot yan sa ating mga mamamayan. At hindi lamang po siguro corruption ang issue dyan, kundi takot na rin po ang naibibigay na impresyon para sa ating taong bayan. Hindi po siguro ganun ang objective ng PhilHealth, Mr. President. Opo. Yung pong actuarial calculations, may mga assumption ho yan. Yung PhilHealth ho, bilang social health insurance, ang bali re-insure ho niya is the national government. May mga assumptions ho yung actuarial calculations na kung titigil na ho lahat ang pasok ng premium tsaka ng subsidy, maaaring ganyan ho mangyayari. Pero nakikipag-unay ho kami sa Department of Finance at sa Department of Budget and Management at saka sa Insurance Commission upang mapangalagaan ho ang actuarial life ng PhilHealth. Based ho sa mga assumptions yung binigay ng actuary kanina. Ngayon dun ho naman sa AOM ho ng Commission on Audit, nasagot na ho namin ng July 11 ito. Meron ho kaming stamp receipt. Ngunit magpo-provide ho kami sa inyong kopya ng aming sagot sa COA. Salamat po, Mr. President. Yung pong mga assumptions ng actuary, naiintindihan po namin yan. Ang hindi lamang po magandang marinig ay yung biglang malalaman po namin na sa mga assumptions na yan ay halos 1 taon na lang ang buhay ng ating pondo. Sa palagay ko, yung ganun pong mga statements ay hindi kailangan ngayon, lalong-lalo na po sa panahon po ng krisis. Bago po mapunta sa ganung kalagayan ang pondo ng PhilHealth, dapat sana ay binabantayan po natin. Yun nga pong 10 taon ideal nga lamang po yun. Dapat nga sana ang buhay ng isang pondong katulad ng PhilHealth ay talagang nababantayan sapagkat yan po ay kakailanganin sa panghinaharap. Hindi po magandang impresyon na ang isang bagay na dapat ay tumulong sa panghinaharap na pangangailangan ng ating mamamayan ay yun po yung parang hindi nabibigyan ng kaukulang atensyon, Mr. President. So, hanggang dito na lamang po muna at kung tayo magkakaroon pa po sa napagdinig sa madaling panahon, ay naasahan ko po na sana'y dyan na po tayo sa plenary. Magkikita-kita. Salamat, Chair Mike. At Thank you, Honorable Marcoleta. Pasensya na rin po at medyo choppy po yung inyong signal. Pero maraming salamat po. Narinig po namin yung inyong mga binanggit ukol dito. Ngayon naman po, before that, nakita ko po yung COA. Nandiyan po yung COA. Can we get COA to reply? COA, nandiyan po kayo? Opo, sir. Okay, COA. Good morning po. Good Good morning po sa lahat. Opo. Ma'am, nagkaroon na po ba kayo ng COA report for noong 2019? Di ba wala po tayong report? Meron na po ba ngayon? Sir, ongoing pa po yung audit and maybe the report will be out by September. Okay. But at this point po, I would like to inform na there are series and various ongoing audit being conducted by the Commission. One of those po is the actuarial audit that's headed by the Insurance Commission with support from the Commission on Audit and PhilHealth. Then there's another one, a special audit on premium contributions which composed of collections and remittances. That's being conducted by our Special Audit Office. Another po, and this will compose of the part of this po is the ACR or the all case rate. There's a performance audit also being conducted by our Performance Audit Office. And yun po naman concern kanina dun sa mga fictitious, including na po yung WellMed, there is also an ongoing fraud audit. But the lead agency po here is the National Bureau of Investigation. But in support po also by our Fraud Audit Office. So yun pong mga concerns na narinig ko kanina, hopefully po ma-address lahat ito when these special audits and investigations that are being undertaken will finally submit a report. Okay, Medyo na-delay po
Sir, medyo na-delay po kasi po dun sa nagkaroon ng pandemic. Pero nag-resume na po ulit yung mga teams. And siguro po before the year ends, patapos na yung mga reports na yon. O ma'am, punta muna ako dun sa actuarial audit. Tama Opo. po yung sinabi ni Congresswoman Stella Kimbo na yung pong projections natin na 10 years, hindi po dapat next year ubos na as being propounded by PhilHealth. Tama po ba yun? Actually po, parang hindi rin naman po kami convinced. However po, since meron pong actuarial audit na ginagawa ang Insurance Commission, ayaw naman po naming ma-preempt. It might be premature na mag-comment kami on that. That would depend on the result of the Insurance Commission audit. Okay ma'am, so thank you for that. Yeah. Din po Okay sa po. interest rates natin since 2013, 14, 15, 16, 17, 18. Lahat po, Opo. based on the COA, yung audit report nyo, talaga pong grabe ang nakikita nyo overpayments. Tama po ba? Actually po, yung sinasabi kanina ni President Morales na merong letter na sinasabi doon na hindi doon sa table, meron pong table doon from 2013, 14, 15, in short for the last 5 years, hindi nga po makikita doon. Kasi kung fraud po yan, syempre hindi naman po nila palalabasin sa financial statements. Ang ipinakita po doon ng COA, yung result ng kanilang operation na kinukompare yung income at saka expenses. So, kaya meron silang net income doon. Pero syempre po, kung fraud yun, hindi talaga makikita doon. At very clear po ang sinabi doon ng COA na it is not seen in the financial statements. Hindi po siya naka-reflect doon. The 154 being referred to. However, may mga findings din po kami dyan sa actual case rates na yan. Nandun po yan sa aming annual audit report ng 2018. And since I do not have yet a copy of the 2019, since ongoing pa, hindi ko po masasabi kung meron pa rin mga findings na gano'n. Pero meron pong part na sa report namin, yung part 3, makikita po doon lahat ng naging recommendations namin ng previous years kung anong status, whether po na-implement ba ng PhilHealth yung mga recommendations, whether partially implemented, or whether not implemented, makikita po yun doon sa part 3 ng report namin. Oh, just for the record, di po ba from 2013, 14, 15, 16, 17, ang sinasabi nyo na kaagad ay i-reform yung all case rates dahil na doon yung nakikita sa random audit ninyo na meron talaga po mga overpayments. Yes po. Actually, meron po kaming observation dyan dun sa NCR. At nung exit conference po namin with the management ng NCR, tinake up po namin yan sa kanila. And since parang sinasabi nga nila, policy nila yan, it will naka-template na daw po yan sa lahat ng hospitals. We suggested na for the meantime na inaaral pa yung policy, baka pwedeng ang gawin na lang whichever is lower. Ito yung all case rate na rate and then the actual is mas mababa naman. So dapat whichever is lower. Kung mas mataas yung actual at mas mababa yung actual case rate, yun yung babayadan natin yung all case rate because that is lower. So ang recommendation po namin at that time, that was last year pa po, hindi ko pa po alam ang status ngayon, is whichever is lower sana. Meantime na, inaaral pa ulit nila yung policy kung paano nila talaga i-address yung issue na yon. Salamat po, ma'am. Okay. Interjection lang Okay po. Chairman Alvarado of the Good Government Committee. Go ahead, Vice Chairman Alvarado. Mr. Chair, i-comment ko lang, pwera sa maganda yung pagkakapokus ng dimples ni ma'am mula sa COA, ay kasama po ba sa mga nakitang findings ng COA, pwera doon sa overpayments, yung bulto naman ng mga ospital na hindi nababayaran ng PhilHealth, lalong-lalo na yung mga public hospital, kagaya po ng Heart Center, NKTI, Jose Reyes, Bulacan Medical Center, at iba pang pampublikong ospital na tunay naman na nangangailangan ng bayad mula po sa PhilHealth. Thank you po. Actually po, meron po kaming observation dyan and that involves yung accounts payable. Ang observation po kasi namin sa accounts payable, hindi sila nag-maintain ng subsidiary ledger kung kani-kanino sila may payable. Ang kanila lang pong subsidiary ledger para dyan sa accounts payable are for government, private,
or individual contributions and indigent. Kung kani-kanino pong HCI or hospital sila may utang, wala po silang subsidiary ledger na ganon. So paano po nila, for example, sisingilin yung isang hospital kung hindi nga nila alam kung may utang ba to sa kanila at magkano ang utang sa kanila. Kaya po pinapagawa namin sa kanila na yung major account nila na accounts payable, dapat supported yun ng subsidiary ledger kung kani-kanino yan at kung magkano-magkano bawat isa dyan sa pinagkakautangan nila. So malamang po that is one of the reason kung bakit hindi nila mabayadan yung hospitals. Kasi they don't know actually kung magkano yung kanilang utang doon. And in reality, may utang ba talaga sila doon? May yung po, isa po yun sa naging observation namin and that's embodied in our 2018 annual audit report. Maraming salamat, Miss Napakagandang Dimples mula sa COA. Thank you po. At Mr. Chair, naitanong ko po yung bagay na yan kasi po nung huling beses na may inilapit akong pasyente sa heart center, yung pasyente pong inilapit ko, constituent nyo mula sa Quezon City, at nakita ko siya, nandito siya sa labas ng South Lounge, ng South Hall, at tinanong ko siya kung ano ang maitutulong natin sa kanya. Ang sabi niya, kailangan niya daw ng tulong sa heart center. At swerte naman po tayo at meron tayong telepono nung namumuno ng Philippine Heart Center at agad naman po niya kaming tinanggap doon sa Philippine Heart Center. Ngunit nung nandoon po kami, naikwento na rin niya sa akin na kung pwede naman yung mga public hospital natin matulungan makapaningil ng mabilis sa PhilHealth. Dahil yung mga public hospital po, hinihingi niya natin ng pagkakataon, Mr. Chair, na magbigay ng libreng serbisyo para sa ating mga kababayan. Ngunit nasasaid po ang pondo ng mga public hospital pagka hindi po sila nababayaran ng PhilHealth ng maayos. Ngayon, ang masakit po sa atin, ang dami nating nakikitang overpayments. 100 billion ba, Mr. Chair, yung overpayments For the past 5 years. allegedly, Yes, or less. allegedly 100 billion overpayments, pero mga pampublikong ospital hindi nababayaran sa tamang oras. Hindi tuloy makapagbigay ng karampatang serbisyo para sa mga mamamayang Pilipino, yung mga public hospital po natin. Yan po, Mr. Chairman, ay napakalapit sa puso ng ating Speaker of the House, Speaker Alan Cayetano, lalong-lalo na ng inyong Kuya Jonathan C. Alvarado, na maraming pasyente tayong matulungan. Lalong-lalo na po ngayon, panahon ng pandemya, may COVID-19 tayo, kaya po ganun kahalaga na lamang para sa House of Representatives. Ang hearing pong ito, lalong-lalo na sa Committee ng Public Accounts, yung usapin na maitama ang pagbabayad ng PhilHealth, matanggal ang korupsyon, at magbigyan ng maayos at magandang serbisyo ang ating mga kababayan, Mr. Chair. Maraming salamat, Honorable Alvarado. Thank you, Ma'am, from the Commission on Audit. We will now proceed to Congresswoman B.H. Herrera. Congresswoman Herrera, you may now take the floor. Okay, we will now, wala po si Congresswoman Herrera, baka po maya-maya babalik po yan. The Honorable Argel Kabatbat is recognized. Thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, we still have the presence of PhilHealth officials, right? Magandang hapon po sa lahat. Mr. Chair, allow me to start by saying that fraud is not new to PhilHealth. Mabuti pa nga yung pandemic, every 100 years bumabalik sa mundo. Dito yata sa PhilHealth, every time a new appointee comes into the PhilHealth family, paulit-ulit na bumabalik yung mga puno ng totoong mafia sa PhilHealth. Hindi lang po doctorate, hindi lang po nagdo-doktor, kundi naging doctorate na po yung expertise ng fraud sa loob ng institusyon na ito. Na ikinalulungkot ko dahil marami po dyan ang mga naging kasama at naging katrabaho ko. Mr. Chairman, way back 2001,
that was actually the peak where fraud in PhilHealth was really discovered. This was mainly due to cataract. And if we request General Morales and the other PhilHealth officials, because nung pumutok po ang cataract fraud na ito, nagkaroon kinomission ng Department of Health yung isang grupo to come up with a report. That report was called the Seacrest Report. Doon po naka-entail in detail how fraud was being committed and where the collusion was actually happening. Unfortunately, instead of this report being used to instigate and to instill reforms, this report became a Bible where others started copying how fraud via cataract operations can be committed. I joined Congress in 2004 at nung pumasok na ako sa Kongreso, yung laban ng paglilinis ng PhilHealth ay dinala ko sa Kongreso. Fortunately, sometime in the early part of my first term in office, then our former President, Maria Macapagal-Arroyo, asked me a few important questions and gave the directive for Congress to continue the investigation. Because of this, Secretary Duque, who was then the president of PhilHealth, allowed us to instill reforms related to cataract fraud. Nawala, subalit bumalik, nawawala ulit, bumabalik. That's why, Mr. Chair, I do hope that at this time, permanent reforms will really be installed because it's useless to be investigating. Ilang investigasyon na po ang dinaanan ng PhilHealth pero walang nangyayari dahil bawat panahon na mayroong bagong ina-appoint. They have mastered the art of fraud. Hindi po totoo na case rates lamang ang problema. Case rates actually simplified the fraud. But prior to case rates, kaliwat kanan na po ang fraud na nangyayari. Unang-una po sa listahan ng mga miyembro. Pangalawa po, sa mga remittances ng PhilHealth premium. Baka po pwede nating balikan kung ano ang mga nangyayari nung panahon na yun. Dahil kung tinitingnan po, just for disclosure, Mr. Chair, I became the chairman of the PhilHealth board I think in 2015, up to the early part of 2016. Allow me, I'm not sure, but I think that was like 1 year and 4 months. At nung una nga pong pumasok sa PhilHealth, ang una po namin tinutukan ay baguhin ang case rates. A joint committee was organized because there were seemingly a lot of duplications between PhilHealth coverage and the free medicines being distributed by DOH. At ito po ang mga tinanggal. Example, magkakaroon po yung PhilHealth ng coverage na pamimigay sa ating mga rural health centers. These are packages, but the medicines actually covered are the same medicines that are already distributed by DOH for free. So to avoid duplication and to align the actual case rates, nagkaroon po ng reduction. I believe dialysis was one of those. Pneumonia case rates were also changed dahil nung panahon na dati, na-dokumento po yung track ng mga tao na hinahakot. And the problem with this, Mr. Chair, yung mga miyembro ng PhilHealth at tila naabuso. The reason why I am repeating this again, because we have been trying so hard to convey this to the leadership of PhilHealth. Unfortunately, every time the leadership changes, many people are made to believe that fraud does not exist. Kaya kung sa pandemya, kailangan nating tanggapin na totoo ang COVID, and we have to coexist in order to solve the problem of this pandemic. Sa PhilHealth naman, kailangan po nating tanggapin that fraud is happening and that there is a syndicate inside, because if the leadership of PhilHealth will not recognize the existence of such syndicate, it will be very difficult to find solutions. So, Mr. Chair, allow me to request PhilHealth to submit before this August body all the memos issued by whoever assumed as chairman of the board and as president of PhilHealth, dahil meron pong mga memo doon na yung mga
reforms that were initiated were all overturned. Second, Mr. Chair, sinabi ko po kanina saan po nanggagaling yung fraud. Una, listahan ng mga members. Pangalawa, yung pagpasok po ng pera, yung remittance. Ikatatlo po, yung mga collection, yung mga pagbabayad. If Mr. Chairman, I inquire from General Morales as to the legal basis. I know that he is not directly involved in this, but he can be an instrument in cleansing this institution, which is very vital in terms of public health, because 60 to 70% of our out-of-pocket expenditure is from our own pockets. That remaining 40 to 30%, malaki po ang bagay dyan ng PhilHealth. So may we ask General Morales what the legal basis of the IRM is? General Morales recognized. Po. The IRM was approved by the board resolution, which was based on the Bayanihan law and the specific law which I will provide. Are you done, General Morales? Congresswoman Janet Garin, did you understand the answer? Yeah, Mr. Chair, I was actually asking for the legal basis of the IRM. Did he answer correctly, Congressman Janet? Satisfied with the answer of General Morales? I believe he mentioned that he's going to show the basis. Okay, General Morales, again, you are recognized. Again, General Morales. General Morales, paki-unmute po yung inyong Zoom. Okay. Ito po yung Can you inyong... hear me? Yeah. Yes, ma'am, Congressman Garin, the legal basis of the interim reimbursement mechanism is the Public Act number 7875 of the National Health Insurance Act, as amended by Republic Act 1006, which authorizes PhilHealth to supervise the provision of health benefits and to set standards, rules, and regulations necessary to ensure quality of care, appropriate utilization of series, fund viability, member satisfaction, and overall accomplishment of program objectives. Section 16 of Republic Act 7875, as amended, also says to formulate and implement guidelines on contributions and benefits, healthcare provider arrangement, payment methods, and then Section 16D also goes on to say to negotiate and enter into contracts with healthcare institutions, professionals, regarding payment mechanisms, design and implementation of administrative and operating systems and procedures, financing and delivery of services. So, Republic Act 7875 ho ang basis nito. And also Republic Act 929 series of 2020 declaring a state of calamity throughout the Philippines, imposed and unimposed enhanced community quarantine, and also the Bayanihan to Heal As One Act po. So yun po ang legal basis for the interim reimbursement. Congressman Janet Garin, bago niyo po ipagpatuloy ang inyong pagtatanong kay General Morales, ay ipapaalala lang po ng committee ito na sana po always address the chair. Huwag niyo po i-address na direkta yung inyong kinakausap, General Morales, sapagat iniiwasan lang po natin na kayo ay magkasalpukan, lalong-lalo na kung magkakaroon ng mainit na talakayan ngayong araw na ito. At under the leadership po ng ating committee chairman, inaasahan po natin na sana po maging malinaw po ang inyong pagsagot sa mga katanungan. At muli, ipapaulit po natin yung tanong ni Congresswoman Janet Garin
Dahil tinatanong ko po siya kung yung kanyang tanong ay eksakto mong nasagot at mukhang sabi niya ay hindi daw. Congressman Garin. Maraming salamat po, Mr. Chair. Yung tanong ko po kay General Morales kanina, ano po ba yung ating legal na basihan yung pong nag-cash advance tayo ng bilyon-bilyon na pera ng PhilHealth papunta nga sa mga healthcare institutions. At ang natindak ko nga na sagot niya, ang sinabi niya ay ang bayanihan law and a certain resolution which was, I believe it's the resolution and the implementation of interim reimbursement mechanism nationwide due to COVID. Yun po ba ang sagot ng ating butihing general, Mr. Chair? Just to align, kasi hindi ko siya kanina masyadong marinig. General Morales, pwede po bang, para po mas mapaliwanag niyo sa amin na maayos, pwede po bang pakitanggal muna sandali yung inyong face mask para po mas marinig po namin kayo? Ayan, gwapong-gwapo naman si General Morales eh. Ayan, pakinggan po natin muli. Yung base ho ng interim reimbursement mechanism ay Republic Act 7875, yung National Health Insurance Act, as amended by Republic Act 10606, may section 16 at section 16C at section 16D na pumapayag ho sa PhilHealth na gumawa ng healthcare provider arrangements, payment methods, at to negotiate and enter into contracts with healthcare institutions regarding the payment mechanism, design and implementation of administrative and operating systems and procedures, financing and delivery of health services in behalf of its members. So yun ang pinakabase ng IRA. Chair, at tanong ko lang po kay General Morales at sa ating butihing officials ng PhilHealth, pagka po ba sinabing interim reimbursement mechanism, ibig po ba sabihin cash advance or ipadala ng una yung pera o hindi? Yes, Mr. Chairman, yung interim reimbursement mechanism ho ay isa pong cash advance, isang form ng cash advance. Kakapagtako po, Mr. Chair, kasi klaro naman po doon sa term, interim reimbursement mechanism. At ang pagkasabi po dito sa interim reimbursement mechanism, ginagawa siya para tulungan yung ating mga health facilities at ating mga ospital sa panahon ng pandemya o mga kalamidad, kagaya ng Marawi Siege, ng Yolanda, ng mga earthquake at kung ano-ano pang mga nangyari. Pero ang pagkakaintindi ko po, Mr. Chair, distinguished colleagues, nung ako po naging undersecretary ng Department of Health, at doon po nangyari ang Yolanda. Ang nakasaad po kasi doon, bibilisan yung reimbursement. Ibig sabihin, puputulin yung mga birokrasya kung saan napakatagal ng reimbursement sa ating health facilities at sa ating mga doktor. Kasi napakaklaro po eh. Interim reimbursement mechanism. The word speaks for itself. Res ipsa loquitur. Para naman kung hindi po ba napakahirap pong intindihin. I am not a lawyer. I have my background on public health financing. Pero basic lang po, ang hirap pong sabihin na kapag sinabing reimbursement, cash advance. Hindi po talaga maitugma yung dalawang, these two words, these two phrases. So if I may, Mr. Chair, may I ask another question? Kanino po ba ang pera ng PhilHealth? Pakiulit po, Mr. Chairman. Mr. Chair, sino po ba ang may-ari ng pera ng PhilHealth? Ang taong bayan ho, may-ari ng pera ng PhilHealth. Apologies, Mr. Chair, hindi ko masyadong narinig. Ano nga po yun? Sino yung may-ari ng... Congresswoman Garin, Mr. Chair, narinig ko po sa sinabi ng PhilHealth ay taong bayan daw po ang may-ari ng pera ng PhilHealth. General Morales, yes, please. Opo, Mr. Chairman, ang sinabi ko po, ang nagme-may-ari ho ng pera ng PhilHealth ay ang taong bayan po. Galang na po, Mr. Chair, distinguished colleagues. Dito po siguro,
nagsisimula ang lahat ng problema. Kung hindi po natin naiintindihan ang talagang nagmamay-ari ng pera ng PhilHealth. Hindi po siya pag-aari ng taong bayan, pag-aari po siya ng mga miyembro ng PhilHealth. Being a public health insurance, that's why its function as an insurance, lahat po ng insurance, nagbibigay ng premium ng mga miyembro kapag ikaw ay mangailangan, yung insurance institusyon na yan ang magbabayad ng iyong pangangailangan. And this is actually one of the biggest reasons of fraud. Marami po kasi ang umaabuso sa pondo ng PhilHealth sa pag-aakala nila na ito ang ninanakawan nila ay gobyerno lamang. While government subsidizes the premium of the indigents, when the government pays PhilHealth, that money becomes a money of all the members and the dependents of the Philippine Health Insurance. Kaya nga po insurance. So babalik po tayo, Mr. Chair. Last question, please. Yes. If you may. Thank you. Mr. Chair, I would like to pursue the investigation on the legal basis of the IRM. May we also request an itemized list of who receive an interim reimbursement mechanism and who owns all these facilities. Sila ba may kinalaman sa COVID o wala? And Mr. Chair, I received information and I got hold of the memo that justification of the IRM has been deferred. Ibig po sabihin, pinakash advance natin ng bilyon-bilyong pera, nung nahawakan na yung pera, sasabihin natin, ay, wag nyo lang munang i-liquidate, mamaya na yan. Napakasakit po ng ganito. Because if you, the institution itself, tells the members who had a cash advance from the money of the PhilHealth members at sasabihin nyo, huwag nyo munang i-liquidate, ang ibig po sabihin nun is mas pinapatagal mo ang nakawan. Mr. Chair, my next question, isn't the rate of COVID testing? I am very happy that earlier during the course of this hearing, General Morales said they already adjusted the rates. Nagpapasalamat po tayo dyan. But in the first place, damage has already been done. Dahil nung naglagay ang PhilHealth ng maximum ceiling na reimbursement ng 8,000, was it 8,130? Magkano po ang maximum ceiling ng COVID test? In March po, yun ang maximum. Ano po yan? General Morales, can you please repeat? We did not understand. In March po, yun po ang maximum rate ng totally purchased by the hospital, ang materials for testing, 8,150. 8,150. In March. Did it ended in March? Sa pagkakaintindi ko, yung pagbabago lang po ng rates ng PhilHealth only came about when we were already investigating it in Congress when I filed the crashing COVID law. Doon lang po nagsimula ang pressure. Actually, Honorable Green, yes, I was a witness to that. In the hearings that we conducted, ikaw po yung 1 or 2. Kayo po yung nagsasalita na masyado mataas yung 8,100 and then later on, ibinaba po. Yes, but that happened, Mr. Chair, sometime in May already. Because I remember informing General Morales and the other members of PhilHealth, the officers of PhilHealth, that 8,150 is exorbitant. At ang sabi ko nga, mas mahal pa yan kesa sa CT scan. General, kailan po ba binago yung 8,100? Would you recall? Nung May ho, actually constantly in the process, nung May ho, binago itong rate. Ngunit patuloy ho tayo nagmo-monitor ng market prices at sa ngayon ho, we are also in the process of readjusting downwards. Kasi nagbago na ho yung market rates, so tuloy-tuloy ho ang ating pag-monitor at pag-adjust ng rates. Mr. Chairman, Yes, Honorable magkano na po yung rate ngayon? Magkano po tayo ngayon, General Morales? Naalala ko po, Congresswoman Guerrero, 8,100, nung ni-raise niyo po yan, binabata sa 4,000. And then yan, sige po, General Morales, please reply.
Ano na? Mr. Chair, Nasa 3,400 na ho ngayon. At ang lower rate ho than that is 2,077 for subsidized tests. yeah, Mr. Chair, if I may. Yes, go ahead. Mr. Chair, paulit-ulit ko pong sinasabi sa PhilHealth, meron pong tinatawag na mechanism of computing tests like this. It's a mechanism established by World Health Organization para pwedeng yun ang kunan mo ng estimate. And the estimate on COVID testing is 3,500 as the maximum testing fee. Pwede po yung binaba, palalo na't pagka-government facility or kung meron mga donations. Just for the record, Mr. Chair, hindi po totoo na napakamahal nung dati ng mga kailangan para sa testing at ngayon nagmura because it's a regulated device being a pandemic. Regulated po yan ng mga countries kung saan they are manufactured. Be that as it may, Mr. Chair, March, April, May, sino po ba ang mananagot sa napakamahal na testing fee na ginawang costing, kaya tuloy, you can't blame others who had to abuse and make money out of testing. Pangalawa po, Mr. Chair, pasensya na po because this is very important. Masakit po bilang isang doktor na nakikita yung ating mga kasamahan na hirap sa trabaho sa hospital. Many of them are silent workers. Gusto ko lang pong ma-clarify because paulit-ulit po na sinasabi na libre ang COVID testing ng ating direct health workers, especially those in the hospitals and in the laboratories. Unfortunately, up to this point of time, ang marami po tayong doktor, nurses, and laboratory specialists ang hindi natitest. Dahil kapag yung mga testing centers ay nagpapa-refund na sa PhilHealth, ang sinasagot daw sa kanila, ma'am, announcement lang po yan. Wala pa po yung guidelines at dahil walang guidelines, hindi po namin marirefund ang gastusin ng COVID tests ng ating frontliners, medical frontliners. Can we get from PhilHealth the real situation with regards to this? Okay, Honorable Green, that would be the last question. We proceed, General Morales, and then we proceed to the Honorable B. Herrera. General Morales, kindly reply. I'm sorry, General Morales, we could not get, yeah, Yes. go ahead. Yeah, we are following the DOH protocols who will qualify for free COVID testing. In my understanding, lahat ho ng health workers sa mga frontliners are entitled to free COVID testing. Ngayon po, ang execution ho nito sa frontline depende ho sa clinic sa mga laboratories na gumagawa ho ng testing. At sumusunod ho kami sa category na publish ng Department of Health. Mr. Chair, last comment na lang po. Pasensya na po talaga. Walang galang na po. No? I have full respect to the Honorable General and the President of PhilHealth. Kaya lang marami pong tao sa palibot nyo ang gumagawa ng mga hakbang para hindi mag-succeed ang mandatos ng PhilHealth. Ibalik ko lang po, Mr. Chair. Kanina ang sabi po ng ating PhilHealth official, nagkaroon sila ng IRM dahil merong bayanihan law. Pero busisihin po natin ang petsa ng ginawa nilang mga board resolution. Nauna pa po ang pag-release ng pera, ang pakikipaglowa na wala pang board resolution. Ibig sabihin, advance na ginawa kasa sa batayan ng IRM. Pero dito naman sa health workers na kailangan i-test, maski paulit-ulit na sinasabi ng DOH, hindi naman ma-implement kasi wala pa po ang written guidelines. Para pong two-sided, but it is unfair for our health workers and our frontliners to be on the front lines, but they are need to pay for their testing. Ang sinasabi naman po, covered sila, pero hindi pa ma-cover kasi wala pang guidelines. Bakit naman po sa release ng IRM, kung saan based on favoritism ang pag-release ng pera, tila despite the fact that the board did not pass a resolution yet. That, Mr. Chair,
I will pursue further questions in the subsequent deliberations. May we request General Morales to please retrieve the transition report that myself and the team who worked with me submitted when I left the Philippine Health Insurance Office, because that transition report details all the reforms that were made, which unfortunately some of them were unfortunately overturned when I left office. With that, Mr. Chair, I would look forward to working with PhilHealth on identifying the reforms that were there, overturned, and should be put back in place, because PhilHealth cannot operate at the whims of its officers. PhilHealth should operate in protecting the health of its members. Pero yan ang mga of health, because that is a public health insurance institution. Maraming salamat po, Mr. Chair. Thank you so much, Honorable Green. Yes, General Morales, before we proceed, kasi po kaya naman kami pumayag na mag-zoom tayo dahil nga po kagabi, napagod din kayo sa Senado. Pero pagka po nakamas kasi, General, hindi po namin maintindihan. I'm sure marami pong tao nandyan sa paligid nyo siguro, and I can understand. Pasensya na rin po. General, before we proceed to Congresswoman B.H. Herrera, pwede po bang the committee would like to request the submission of all the EXICOM members, your area vice presidents, the regional vice presidents of your SALN dito po sa committee. Beyond the, while we are investigating corruption in the PhilHealth, it is very critical. Critical po na makita natin yung SALN para makita natin kung ano talaga sitwasyon ng bawat dito sa PhilHealth. Thank you, General Morales. So regard. Congresswoman B.H. Herrera, please recognize. Thank you very much, Mr. Chair. My questions are for General Morales. General, good afternoon po. I'd like to follow up lang with regards to the IRM na pinag-uusapan pa kanina ni Congresswoman Janet Garin, itong interim reimbursement mechanism. She already asked regarding the legal basis of this. Now, I'd like to know, ano ba ang pinaka-guidelines nyo dito, and what is the total budget that you allocated to do advance payments to several institutions? Yes, Mr. Chair. Before I answer, Mr. Chair, maybe I would like to explain to the chair that I am immunocompromised. And since I'm in a conference room with many people, I cannot avoid wearing this mask in between speaking. Yes, Mr. Chair, the budget approved by the board is 27 billion. And so far we have released 14.9 billion to about 771 healthcare institutions. Yun po, so parang nailalabas namin pera. Pero meron pa rin ho kaming nailabas na pera na bayamin sa Red Cross for the testing, which is about 380 million. Meron ho kaming existing memorandum of agreement with the Red Cross. Mr. Chair, through you, ano po ba yung reason kung bakit natin ginawa ito? Like sabi nga ni Congresswoman Janet, pag may pandemya and all that. Pero itong huli is, tama po ba, is it for COVID related? Kaya nag-issue tayo at nag-release tayo sa mga institutions? Opo, COVID po, and then for the national health emergency, it is a preemptive mode. Dahil ho nung early part of, I think, February, we were in a anxious that maunahan na ho natin yung pagkalat ng COVID. So, sinigurado ho natin na lahat ng referral hospitals sa region, province, and city ay magkakaroon ho ng parang war chest or fund na magagamit ho nila pagbibili ng PPE at ibang kailangan ho para sa COVID kahit na ho hindi pa ho sila tinatamaan ng COVID. Okay, so ibig sabihin, katulad nung binabanggit kanina, nag-advance payment tayo dito sa mga institutions na to. Although yung mga binabasa mo kasi kaninang legal basis, hindi ko nakikita na we are allowed to do advance payments to
different institutions. Pasensya na kayo, General, galit ako sa mga advance payments talaga dahil more often than not, mahirap makita yung basis nito. So, kung COVID hospitals, bakit may mga iba't iba tayong institusyon na nabigyan? Hindi naman ayoko namang sabing masama yun dahil nagbigay kayo sa mga dialysis clinics, nagbigay kayo sa mga lying-in clinics. Gusto ko lang malaman paano yung guidelines ninyo as to decide kung sino ang bibigyan ninyo nitong advance payments. Mr. Chair, Madam Congresswoman, nung una ho, we made sure na lahat ho covered yung mga areas sa ating bansa. Ngunit nung eventually ho, nakikita natin na may clustering yung incidence ng COVID. Nag-concentrate ho kami dito sa areas na high incidence katulad ng NCR, Region 3, 4, 7, and I think 11. So doon ho, nasama na ho natin yung mga dialysis clinics at lying-in clinics, yung mga chemotherapy clinics dahil kailangan din nila para sa kanilang mga pasyente since high incidence so ng COVID yung mga lugar nila. So yun ho ang naging criteria kung bakit ito mga facilities na to kahit hindi COVID capable ay nakatanggap po ng IRM. Ang sabi po dito ay based on historical claims ang basis ng pag-issue ninyo. Considering wala naman tayong historical claims sa COVID, paano nyo po na-determine kung magkano ang ibibigay sa isang ospital kung if it's COVID-related purposes, nang ganung wala naman tayong historical claims when it comes to COVID? Yes, Mr. Chair, Madam Congresswoman, yung all claims ho ng hospital, lahat ng claims niya historical, yun ho ang ginawang basehan ng amount na allocated for each hospital. So, yun po ang ginamit. Magbigay po ako ng isang example. Ang Manila po ba is a critical area para sa inyo? Yes, Mr. Chair, opo. NCRO ay high incidence ng COVID po. Okay. Meron lang po kasing gustong itanong, kaya gusto ko malaman yung guidelines nyo na sana maisabot nyo sa amin. Dahil dito po sa tinitignan kong example na nasa harap ko, meron pong isang dialysis center na tinatawag na Bron Avitum Philippines Inc. na nakatanggap ng 45 million in a matter of a week from the time na nasign yung MOA, na i-release nyo yung pera pagkatapos lamang ng ilang linggo nang makapirma ng MOA. Pero ito po ang ospital ng Maynila na humihingi ng 19.3 million lamang mula nung May 13. Pero hanggang ngayon po ay buwan na po ng Hulyo, wala pa rin pong nare-release sa kanila. Ganong pagtitignan ko, itong dialysis center ay nasa Baguio, nasa Quezon City, nasa Tondo. Pero kung yung 19 million ng ospital ng Maynila na mula May pa ay hindi na ibibigyan, gusto ko lang malaman, gusto ko maintindihan, anong diferensya ng ng ospital ng Maynila dito sa dialysis center na pag-aari ng Bron Avitum Philippines? General Morales. Mr. Chair. Yeah, go ahead. Yung hospital ng Manila, nakatanggap po ng IRM ng June 23, 19,382,000. Ang application niya ay nagsimula noong 8 May. Yun naman hong AB Brown, ang kanyang application was April 2 at nakatanggap po siya ng April 23. So 3 linggo ho ang processing nung sa AB Brown at yung sa mahigit ho 1 buwan yung sa Hospital ng Manila. Ang kadahilanan no siguro nito, siguro yung processing efficiency ng nagpo-process nito may mas mabibilis na mag-process
Sa Kaya claims. po, Ano din ang Mr. Chair, nangyayari sa mga sinusigundahan probinsya? Yes, Honorable Herrera. Yeah, kaya po Mr. Chair, sinisigunduhan ko po yung request ni Congresswoman Janet Garin na sana bigyan tayo ng listahan nung sinasabing 771 establishments na nirelease at sino rin po ang mga may-ari nito. Dahil syempre minsan pag ganitong pagkakataon magtataka ka kung meron bang palakasan dito na nangyayari. Kaya bakit yung iba mabilis ang proseso, yung iba matagal, parang yung iba mas may kalakasan. Sa PhilHealth, kaya gusto ko pong humingi ng guidelines at the same time yung listahan nitong 771 na to. My next question, yes, Mr. Chair. Yes, go ahead, Honorable Herrera. Yes, gusto ko rin matanong, General, nakalagay po dito na even red flag hospitals na releasan nyo. Ano po ba ibig sabihin ng red flag hospitals? Ano pong ibig sabihin ng red flag hospitals? Yes, Mr. Chair, Madam Congresswoman. Most likely, ito yung mga hospitals, yung mga violation na merong sanction na ina-apply. Ngunit during the period of the pandemic, since gusto natin ma-increase yung bed capacity, nag-provide tayo ng provisional accreditation. Para kahit yung mga hospital na merong red flag, makakatanggap ng IRM. Kasi yung ibang hospital ay malalaking hospital. So minabuti namin during the period of pandemic makaka-operate sila. May example ka, halimbawa ka ng isang red flag hospital na kinakailangan nating bigyan kahit maraming violation? Example ng ano? Perpetual Succor, General. Honorable Herrera, Perpetual Succor would be a red flag hospital that was given budget. Bigyan nyo na lang po kami ng listahan. General, isa pa, totoo po ba na itong mga advance payments na to ay nanggaling sa active investments na nasa fund? Supposed to be mga fund ng PhilHealth na naka-invest na previously? Yes, Mr. Chair, Madam Congresswoman, hindi galing sa reserve fund ito galing sa liquid fund. Galing sa liquid fund ng PhilHealth. Hindi sa investment binawas. So hindi tayo nag-pre-terminate ng kahit anong investment fund just to get this? So mali po yung Mr. Chair, information. wala tayong pre-terminate na investment. Tuloy-tuloy yung income natin from investment. Honorable, last question, please. Okay, basta gusto ko na lang po sana mag-submit po ang ating PhilHealth dun sa mga hiningi natin. Siguro may next question, although Mr. Chair, sana sa mga susunod I can still ask more questions on this. Tungkol po dun sa IT ninyo, nakita naman natin na ang accusation is that 734 million ang bloated doon sa inyong or overpriced doon sa inyong ginawang budget. Ngayon ang tanong ko mula nung sa Senado, pina-check nyo na po ba kung tama ang mga presyo nyo? Sinasabi nyo everything is in order, pero madali naman hong bumalik at i-check kung tama nga ba yung mga presyo ninyo. Have you checked on this? And then to follow up on that, how do you think this billion of budget in IT could actually solve the problem of PhilHealth tungkol sa case rates, tungkol dito sa IRM? Kasama ba to sa inisip nyo na masosolve ng problema because of this IT? Yes, Mr. Chair. Yung pong nakalagay na overpriced, nanggaling sa internal audit report, pero wala ginamit na word na overpriced yun. Ang ginamit sa report, discrepancy. So we are in the process of rectifying yung mga figures para mag-reconcile sila. Malalaman namin kung ano talaga ang dapat figure na gamitin. Doon naman sa IT, hindi lahat ng fraud ang matatanggal sa IT. Ngunit malaki portion ng fraud kasi katulad ng WellMed na kung makakagamit tayo ng facial recognition o biometrics, hindi na tayo magdududa sa identity ng pasyente o kung buhay man siya. At nalalaman natin sa membership record niya yung kanyang health profile. Kaya kung lumabas siya, kunwari siya ay isang lalaki at merong claim na childbirth, alam na, example lang yun,
Pero isa hong example yung kung paano ho makakatulong ang IT sa pag-reduce ng fraud. Ito rin ho ang ginagamit sa mga bansang nakakaangat sa atin sa pagpapatakbo at pagpapaganap ng kanilang healthcare insurance po. Thank you, Mr. Chair. Asahan ko na babalikan tayo ni General with regards to dun sa discrepancies. Last question na lang, Mr. Chair, if I may. We've been talking about the case rates a while ago at maraming nagtatanong kung anong nangyayari dun sa excess na binabayad ng PhilHealth sa isang ospital. Totoo po ba na ito ay itinatawag yung efficiency gains ng ospital? Kumbaga, hindi na nila ibabalik sa PhilHealth pero considered na siya as efficiency gain ng ospital? Opo, Mr. Chair, Madam Congresswoman, kasi kung alam ho ng hospital yung case rate for a particular disease, mapipilitan ho siya magiging efficient na ang bibigay niyang serbisyo at gamot ay papasok ho doon sa case rate. Ngunit, ini-inspect naman ho natin yung mga ospital para siguraduhin natin yung quality of care ay hindi nakokompromiso. So yun ho ang dalawang mekanismo, yung case rate tsaka yung quality of care ginagawa ho ng PhilHealth para ma-ensure na mabigyan ng sapat na lunas ang mga membro ng PhilHealth. So tinuturing nyo to na parang kita na ng ospital. Kumbaga, reward dahil efficient sila, dahil mas mura ang ginastos nila kesa dun sa case rate na inassign ng PhilHealth? Ganun po ba yun? Hindi po ba katulad ng sinabi kanina, ito ay pera ng membro ng PhilHealth? Pero bakit hindi siya nagagamit para pagalingin yung membro kundi bilang reward para dun sa ospital o parang kinonsider nyo ng kita nila? Yes, Mr. Chairman, Madam Congresswoman, tama ho yan nung under 7875 ho. Ngunit ngayon ho, under Universal Healthcare Law, ang buong populasyon na ho ng Pilipinas, kasama pati ho yung mga Pilipino na overseas, ay covered na ho ng Universal Healthcare. So sila na ho ang nagme-may-ari ng pondo ng PhilHealth. At magiging incentive ho dun sa mga ospital na maging efficient sila para magkakasya ho yung case rate na pinapataw dun sa mga sakit na ginagamuto nila. So kumbaga, ano na to, bonus na to sa ospital. Mr. Chair, gusto ko lang pong i-point out yun. Maybe that's something that we have to really look into. Because syempre, hindi mo maiwasan na pwedeng magtipid ang ospital kung matatago na niya, kung ano man yung savings niya. Kumbaga savings to, binigay na ng PhilHealth sa kanya. So the tendency na hindi gastusin lahat sa pasyente ay nandoon. So gusto ko lang ho pagtuunan din natin to ng pansin dahil feeling ko hindi siya isang bagay na para ipagdamot natin sa pasyente. Yun lamang po, Mr. Chair. These are just points that I would like to propound further on your next hearing. Maraming pong salamat, General, at maraming salamat, Mr. Chair. You are correct, Honorable Herrera, at this was further reaffirmed by PhilHealth na tama ka kung ano yung savings na pupunta po sa ospital. And you're correct that we should look into this. So thank you for that, Honorable Herrera. And we now proceed to the Honorable Arjel Kabatbat. Honorable Kabatbat, recognized. Please proceed. Naka-mute po si Congressman na Kabatbat. Yeah, sorry Mr. Chair. Thank you. Mr. Chair, noong 2017, isa po akong batang-batang abogado noon. Wala akong takot at panay po ang tanggap ng mga pro bono cases. At isa po sa mga natanggap kong pro bono case ay ang pag-file ng kaso, administrative case, sa isang doktor nagngangalang Mark Dennis Mingita na suspected na miyembro ng isa sa pinakamalalaking PhilHealth scam mafia sa Pilipinas. Kaya lang po, dahil sa kasong yon, yung kliyente, pinatay nila noong December 2017, Dan Joseph Alas, dyan sa Parañaque, nakuha sa CCTV kung saan pinatay. At after 2 months, ako naman pinambus nila, same group, kung saan pinatay doon sa nag-testify o nag-witness ng doktor na to. Alam niyo po, Mr. Chair, ang health scam napaka-kado ng mga yan. Influential sila, marami silang and that
harass and kill anybody. I'm sorry, but there's a feedback in your system. There's a feedback in your audio, Honorable Kabatbat. I don't know what's causing that, Mr. Chair. Meron pa ba? Okay na po. Yes, my point, Mr. Chair, is influential po itong mafia na to. Kayang-kaya nilang mangharas at magpapatay ng tao. At kahit anong expose yung ginawa natin dyan, si mismong Senate President Tito Soto, in-expose siya, yan doktor na yan at ang grupo niya, noong January 2019. Kahit po during the budget hearing dito sa Congress, in-expose na rin siya. Kahit si Presidente, galit na sa mga yan at naglabas na ng sama ng loob. Pero bakit hanggang ngayon po, itong grupo nitong mafia na ito ay namamayagpag pa rin? Yun po ang gusto kong malaman, bakit po hinahayaan to o bakit parang tipong inuupuan o pinoprotektahan ang grupo nitong Dr. Mark Dennis Mingita na to. Mr. Chair. Chair Morales. Yes, Mr. Chair. Ayoko namang sabihin na hindi ko inabot ang case na ito, pero si Dr. Mingita ho ay hindi konektado sa PhilHealth at hindi ko rin ho alam kung sino ang tinutukoy sa mafia dahil unang-una hindi ko ho tukoy kung may mafia dito sa loob ng PhilHealth. So magpapasalamat ho ako, mabibigyan ako ng mga pangalan ng mga tao dito sa loob ng PhilHealth na nagko-compose ng mafia nito para maimbestigahan natin. But hindi ako familiar sa case na to. Ang alam ko, yung hospital na ginamit ho ni Dr. Mingita ay napatawan ho ng sanction, pero mukhang na-serve na ho nila yung sanction dahil ang focus ho ngayon ng PhilHealth ay yung perpetrator ho ang napaparusahan, hindi ho yung institute o yung hospital. Mr. Chair, just to give more details to the good general, ito pong si Dr. Mark Dennis Mingita, kung susumahin po ninyo yung mga doktor na pinakamalaking nakuha sa PhilHealth in terms of reimbursement sa mga pinerform nilang services, ay pumapangatlo po siya dahil nakakuha na po siya ng mahigit 300 million. Alam po natin na pagka ikaw ay neurosurgeon, isang opera mo lang talagang mahal. So dapat lang na ang mga high ranking na makakakuha ng reimbursement sa PhilHealth ay mga neurosurgeon. Pero ito pong binabanggit kong taong to, hindi naman surgeon. Pero siya ang number 3 sa buong Pilipinas. Kumbaga, meron na po talagang indikasyon na sa buong Pilipinas, mukhang nandun siya sa mga nangunguna dito sa PhilHealth scam. Ilang beses na po itong in-expose. Nangako na rin po ang PhilHealth kay Tito Soto, nangako na rin po ang PhilHealth nung nakaraang taon na imbestigahan nila. Pero ano po ba ang status ngayon ng accreditation nitong doktor na to? Accredited pa po ba siya sa PhilHealth? At kumusta po yung mga kaso, admin case na ipinangako na ipa-file at iimbestigahan para sa kanya? Sir Kabatbat, sino po itong kay Dr. Mingita? Ano to? Yung hospital po ba to o empleyado ng PhilHealth? Hindi po ito empleyado ng PhilHealth. Accredited lang ng PhilHealth na doktor sa South Cotabato, Dr. Mark Dennis Mingita. Ano na siya, di ba? Meron po ba hospital? Hindi na siya accredited. Yes, Mr. Chairman. Yes, Yung accreditation ho ni Dr. Mingita has been withdrawn. Hindi na ho siya accredited sa PhilHealth. So hindi ho siya makakasingil galing sa PhilHealth. At ang pagkakalam ko, ang mga criminal cases ay hinahandle ho ng Department of Justice saka ng NBI. I-check ho natin sa kanila kung ano yung status ng mga kasong ito. Administrative cases lang ho ang hinahandle ng PhilHealth at ang pagkakaalam ko ho, na ano na rin ho itong napatawan na rin ho ng hindi ho ako sigurado actually. Titignan ko ho kung ano status ng
mga cases connected sa kaso ni Dr. Minggita. Thank you, Mr. Chair. Matanong ko lang po, kailan po na-withdraw yung accreditation ni Dr. Mark Dennis Minggita? Mr. Chair, check ho namin sa aming records. Sige po, paki-check po. Dahil alam niyo po ba, para sa inyong kaalaman, hanggang ngayon, hindi po sinerserve yung pag-withdraw ng accreditation sa kanya. Official letter to be submitted to the committee. So ordered PhilHealth para wag na po the letter of withdrawal of accreditation, Congressman Kabatbat, to be submitted to the committee. Thank you, Mr. Chair. Last two questions, Mr. Chair. May mga administrative cases po na na-file sa kanya way back 2017 at malinaw po doon na kumpletong dokumento, may mga whistleblowers. Pero ito po ay na-dismiss at ang naging legal basis ng dismissal ay dahil galit lang daw yung complainant sa doktor. Is this a legal basis for dismissing a complaint? Yes, Mr. Chair. Unfortunately, I'm not a lawyer, so hindi ko masasagot yan. But I think it is medyo flimsy a reason for filing a case yung galit ho ng isang complaint. Yes, sana po ma-investigahan din ito, Mr. Chair. And last question, Mr. Chair, can we subpoena next time NBI Agent Vernon Fimalino of Region 12 NBI? Kasi sila po yung nag-imbestiga dito. Kaya lang, bigla na lang nawala yung investigasyon at itinigil. So, may we ask the body to invite the NBI agent, Mr. Chair? Yes, but we will invite the NBI in charge and pending invitation first. Pending that, then if they do not attend, then we will issue a subpoena. But we will invite them first for the pleasure with the affirmation of the body so ordered. Thank you, Mr. Chair, and I hope General Morales, please help us in investigating this. Dahil sa tingin ko po, ito talaga yung pinakamalaki na grupo na sumira sa liquidity and financial health of PhilHealth. Thank you, Mr. Chair. Thank you, General Morales. Thank you, Honorable Kabatbat. We will now proceed to the Honorable Barbers. After the Honorable Barbers, the Honorable Suarez. Honorable Congressman Barbers recognized. Congressman Barbers. Okay, Honorable Suarez is recognized. Please proceed. I just saw the Honorable Suarez, but at the end we will now proceed to the Honorable Salo. Honorable Aresco is recognized. Kindly proceed, Congressman Aresco. Yes, Mr. Thank you, Mr. Chair. Good afternoon, sir. Go ahead. Yes, from Boracay, Mr. Chair. Mr. Chair, I would like to General Morales. Saludo po ko kay General Morales much as he tries to stamp out the corruption in PhilHealth. Mukha po nahihirapan po talaga siya. Mr. Chair, gusto ko lang tanungin kay General Morales, ano po ba mga measures ng anti-corruption na institute nyo po mula nung nag-umpisa kayo? Mr. Chair. Yes, Mr. Chair, Congressman Aresco, thank you very much. Ang approach ko dito sa to treat yung fraud problem ng PhilHealth, naghanap po ako ng outside partner na consultant, na malaking consultancy firm, para i-review ho yung organization at procedures ng PhilHealth. Baka kasi naman
inefficient siya at maraming pwedeng ayusin. So naghanap po kami ng partner. Ngunit hindi ho nag-prosper yon kasi there was no funds for this engagement. Pangalawa ho, sinubukan ko kumuha ng IT professional na maayos yung IT system ng PhilHealth. Ngunit mataas ho ang kanyang sinisingil na sweldo, 3 times so yung tinatanggap ko, so hindi ho namin siya kaya. So ngayon ho, nagdagdag ho kami ng mga abogado at pinayagan naman ho kami ng GCG na 128 lawyers at special investigators at na-distribute ho namin ito sa mga regions para tulungan ho sa pag-process ng mga kaso. Ngunit inaamin ko ho, inadequate ho tsaka inappropriate ang anti-fraud system ng PhilHealth. Kasi kung maalala nyo ho, yung sa WellMed, whistleblower lang ho ang naglabas nun. Naglabas din ho kami ng policy para masuportahan natin yung mga whistleblowers, may encourage sila na lumabas. Pero sa mga tools ho ng anti-fraud, medyo mahina ho yung whistleblowing. Magse-set up ng, for example, entrapment. So ngayon ho, inaasahan ko ho na makakuha ako ng budget para sa information system para ho magiging matibay, magiging harmonized, integrated ang ating information system at para malinis ho yung ating membership database. Yun ho ang mga efforts na ginawa ko para ma-address ang fraud sa loob ho ng PhilHealth. Mr. Chairman, kailangan po ng tulong ni General Morales kasi parang nag-iisa lang siya sa PhilHealth. Mr. Chairman, may I ask General Morales kung ang PhilHealth ID system kasama po sa National ID System? Yes, Mr. Chair. Congressman Haresco, meron ho kaming memorandum of agreement with the Philippine Statistics Authority, yung DSWD, at yung mga bank agencies so para mag-data sharing ho kami. Ang issue lang ho ng PhilHealth doon, 109 million members ho ang PhilHealth, yung buong populasyon ng Pilipinas. Yung schedule ho ng pag-collect ng ID ng PSA, I think sa unang taon ho 5 million lang po. So mabagal ho para sa pangangailangan ng PhilHealth yung schedule ho ng PSA. So yun po ang status ng aming ID system. At tuloy-tuloy naman ho natin na sinusubukang linisin yung ating membership database. Yun po. Yeah. Mr. Chair, since napakalaking halaga ang nire-require ng PhilHealth system natin at saka pinaka-vital na component sa health security, may I suggest, Mr. Chair, that an ODA or bilateral loan be instituted or be initiated by DICT with PhilHealth as the co-chairman of that multilateral or bilateral initiative, Mr. Chair. Kasi nakita natin kagabi, Mr. Chair, ang Cisco systems ay napakamahal. Ang nagsusupply naman sa Cisco sa mga Amerikano ng hardware ay puro mga chip galing sa Huawei o CTE. Mr. Chairman, I'm sure that Chinese Development Bank would be willing to help the country on a 40-year bilateral loan, Mr. Chairman, para ma-initiate na talaga at saka hindi na independent na sa mga sindikato dyan sa PhilHealth ang pag-institute ng PhilHealth system. Napakadali po yan para sa mga i-check kasi nagawa na nila sa ibang bansa at saka lalong-lalo na po sa China, Mr. Chair. I will file a resolution urging DICT and DOF to get a bilateral loan, Mr. Chair, kasi hindi po natin matatapos yan kung
from the inside natin gagawin ang pag-upgrade ng PhilHealth system natin kasi nakikita naman natin paulit-ulit ang mga kontraktor, mga subkontraktor ay nakatanim na po dyan. 3 dekada na siguro yung mga sindikato na yan ay hindi talaga kakayanin na General Morales no matter how upright and how moral the good general is. Thank you, Mr. Chair. General Morales, well, Honorable Aresco, maraming salamat doon po sa binanggit ninyo. And I see the good general nodding his head when you were talking about the bilateral proposal, which includes the Department of Finance and the DICT. Please, Honorable Aresco, consider this representation, and I'm sure the members of this honorable committee to be co-authors of this initiative that you're doing. Yan po, napakaganda. Bukod sa matipid, coming from the outside, magkakaroon pa tayo ng maayos na loan package, and I think it would be very cheaper than the present cost. Pati yung buong aral, malinaw na. Kasi hindi lang paputol-putol, talagang ibubunaw nila. And again, General, maybe we could work together on this para matulungan ka rin namin. Thank you, Honorable Aresco. Thank you, Mr. Chairman. Thank you. Thank you. I see now again the Honorable Suarez. Congressman Suarez, kindly proceed. Hello, Mr. Chair. Afternoon, Mr. Chair, can you hear me? Mr. Chair. Mr. Chair. Go ahead, Congressman Suarez, go ahead. Okay. Good afternoon, Mr. Chair. Good afternoon to our resource persons, our PhilHealth General Ricardo Morales, and to the members of the committee. I'd like to say first, thank you for giving me the opportunity to elaborate on a few issues that confront our nation and especially the province that I represent. So my questions, Mr. Chair, are directed to General Morales. Unang-una ho, kanina napag-usapan ho yung tungkol dito sa testing ng mga frontliners natin. Sinabi po ni General Morales, ito daw po ay sasagutin ng PhilHealth. Can I just get a clarification on this, Mr. Chair? General Morales. Yes, Mr. Chair, Congressman Suarez, yung sinasagot ng PhilHealth sa testing is according to the Department of Health guidelines. There are several categories na pinablish ng Department of Health at doon ho sa mga hospitals saka mga laboratories na gumagawa ho ng testing. Yun ho ang sinasagot ng PhilHealth. At saka sasagutin, alam naman natin, Mr. Chair, na pag nagpa-test ka ngayon at negative ka ngayon, that test is only good for today. And as they are continuously exposed to COVID-positive patients, it might require that they be tested numerous times. Ito ba'y patuloy na sasagutin ng PhilHealth, Mr. Chair? Yes, Mr. Chair. If they are frontliners, they will be entitled to repeated tests according to the DOH guidelines. Okay, and our definition of frontliners, Mr. Chair, do they also cover our barangay officials who serve as safeguards of their barangays, ensuring that their communities remain COVID-free? Ano po ang definitions ng sumasaklaw ng frontliners, Mr. Chair? Mr. Chair, we will provide a copy of the Department of Health guidelines so that our Congressman Suarez will be familiar with the different categories. I think it is constantly changing pero lumalaki yung saklaw ng coverage ng free testing. Magbibigay kami ng dokumento galing sa nagko-contain ng guidelines galing sa Department of Health.
Okay, kasi sana isama dito yung mga barangay officials natin, tapos yung mga PNP na nagmamanman ng mga checkpoints natin dahil sila din talaga ay exposed sa mga taong bumabiyahe. So, yun. And I'd like to continue with my questions, Mr. Chair. Regarding the issue on case rates, General Morales, how do you determine the amount that is given by PhilHealth? Yes, Mr. Chair, Congressman Suarez, if you the congressman is referring to the COVID-19 case rate, Not this COVID. determined using with the assistance of a third party. They have a rigorous protocol collecting data from different sources, and the third party, I believe, is funded by the USAID. So medyo mahigpit ho yung proseso nito, yung pag-determine ng case rate. Doon ho lumabas yung ating case rate na 786,000 for year and then down to the mild po. Oh. No, but other than PhilHealth, other than COVID, General Morales, I'm talking about yung case rate packages nyo na binibigay nyo sa mga pasyenteng may pneumonia, pasyenteng dadaan sa cesarean procedure, etc., orthopedic. How do you determine the amount given to them? Mr. Chair, if I may refer to my Senior Vice President for Health Finance because he's more familiar with the mechanism, Dr. Ish Pargas. Mr. Chair. Doc? Mr. Chair, Congressman Suarez po, good morning po. For nung 2011 po when we started coming out with case rates for 23 cases, meron po kaming we use the three sources of data, average value per claim ng binayad po namin. We already had the exercise then for the diagnosis-related groupings and the contracting. So with the data from the DRGs and the contracting, we were able to cost getting the data coming from the hospitals. And that was and then it was presented to the board. Triangulation was used coming out from the inputs of the costing that we did for all the services coming from these hospitals. In 2013, the corporation came out with an all-case rate policy, and I think I'm sorry, Congressman Suarez, because I was not with the health finance policy sector then, but I remember the formula that was used for the all-case rate then was the average value per claims, and there was an infusion of around, I think, 20% for the addition during then. So yun po yung naging resulta noong pong naging available case rate that time. Suarez. Naghang. Honorable Suarez. So anyway, we will just when the Honorable Suarez will get a better connection. I will now proceed to our Honorable Deputy Speaker, Dan Fernandez, for his questions. Pag bumalik po si Congressman Suarez, kindly remind me so I can put him back on Zoom. So Honorable Dan Fernandez, please proceed. Yes.
Mr. Chairman, I think they are gone. So, may I be allowed to interpolate now? Go ahead. Maraming po salamat na Mr. Chairman at magandang hapon po muli sa ating po mga resource speakers at sa ating po mga kasamaang mga kongresista na nasa sumpo ay magandang hapon po sa inyong lahat. Kanina po ay pinag-uusapan po natin na kala ko po bukas na Mr. Chairman pero mabuti na lang nakabul ako dahil nadinig kita sa live natin. At doon sa live natin kanina na nalaman ko po na yung malaking overpayment no mula binabanggit mo kanina mula 2013 to 2018 na umabot na ng 153.7 billion overpayment because of fraud. At because of this nagkaroon siya ng somehow ng form of legality. Kasi ang ginamit ng PhilHealth ay ito pong tinatawag nating case rate. Mula 2013 hanggang I think 2011 hanggang 2018, ito na po yung ginagamit nilang polisiya. At dito po, Mr. Chairman, dahil nakikita natin yung overpayment at dahil ito ang policy ng PhilHealth, parang siya nagkakaroon ng legalization. At ako po, ang aking pananaw, they are legalizing their fraud, Mr. Chairman. Dahil alam na natin na nagkakaroon po ng kutsabahan, nagkakaroon po ng connivance, nagkakaroon ng collusion ng ibang mga opisyalis ng PhilHealth, pati na ng mga ospital at mga doctors. Pero patuloy na hinayaan natin na magkaganito. At ang katotohanan, Mr. Chairman, dapat ito ay nagkakaroon ng every 2 years o every year nagkakaroon sila ng assessment. Ngayon, ang tanong ko po kay General Morales, kasi General, kayo po ay nirerespeto naming retired Brigadier General ng AFP at pag binabasa po natin yung inyong pong mga accomplishment ay talagang mamamangha ka at ako po sasaludo po sa inyo. Sana po ang aking lamang hiling ay huwag nating hayaan na tayo po ay mabahiran ng yung sinasabi po ng ating presidente ng corruption dito po sa PhilHealth. At ang una ko pong katanungan sa inyo, Mr. Chairman, considering na ito nga ginagamit natin yung case rates. Kanina may nabanggit kayong mga parameters in order to have a check and balance doon po sa tinatawag nating fixed rate na kanina nga binanggit ni Chairman Defensor na kung for example, yung sa mild pneumonia na mayroon parang fixed rate na 43,000 ba yan? 43,985. Okay? Tapos, ang actual na expenses lamang na na-incurred ng pasyente is like, halimbawa, sabihin na natin na 20,000. So, dahil naka-fixed rate kayo, babayaran yung 43,000. Ano yung mga parameters nyo na nilusad? Para at least naman hindi gano'n na yung over doon ay mapapapunta na sa kanila. General Morales, ano po yung ginawa niyong parameters? Of course, meron tayong parameters dyan sa case rate. Ano po to, Mr. Chairman? Yes, Mr. Dito sa amin yung kumalampag. Yes, Mr. Chair, ang parameter ho na ginagamit ng PhilHealth para dito sa mga case rate na lumalampas ay yung no balance billing po. Para yung mga ibang pasyente na lumalampas sa case rate, yung kanilang gastos, doon ho kukunin sa mga lumampas na yung case rate doon sa actual na gastos. So ito ho yung mekanismo na ginagamit ng ina-apply sa case rate. Oo nga po, at ang katotohanan kanina po habang pinag-uusapan natin na pinakikinggan ko rin po kasi yung no balance billing naman ay ang ginagawa naman po niyan ay nagbabayad din naman po yung pasyente. Katulad nung ako po ay mayor ng Santa Rosa, sa amin ang ginagawa po namin diyan ay yung iba kapag kulang sa gamot ay binibili sa labas. Tapos kapag yung mga procedure na wala doon sa aming government hospital ay kinukuha naman po namin sa labas.
ito po ba nare-reimburse din ng PhilHealth? General? Opo, kung covered ho siya ng case rate, mare-reimburse ho siya babayaran ho siya ng PhilHealth yung procedure. Ngayon, yung reimbursement ho, kung kunwari nagbayad ho yung pasyente at hindi siya nabigyan ng libreng serbisyo, mare-reimburse niya rin ho doon directly through PhilHealth. Magpapile ho siya ng claims form at mare-reimburse din ho siya. So General, in other words, yung kanina pong katanungan ko, hindi niyo pa po masyadong nasasagot doon sa tinatawag po nating case rate. Ilang parameters po ba ang sinusunod natin para at least malaman naman po natin kung masyado na atang tayong niloloko, no? Ng mga opisyal ng PhilHealth at pati na ng mga ibang private hospital sa kanilang overpayment na according sa COA ay umabot na ng 153 billion. So ngayon, ano po yung isa-isa po natin yung parameters? Bigyan niyo lang po ako ng in the simplest way of words. Ano yung ilang parameters po doon? Isa-isa po natin. Yes, Mr. Chairman. Pwede akong mag-repeat kay SBP Pargas na mas familiar ho dito sa mga parameters ng case rate. Sige, go ahead po. Pero simple lang po ha, parameters lang para ma-check natin ang tama. Sabihin niyo sa akin, paano po? Pwede pa ang Mr. Chair, palagay ko naman meron silang social distancing sa PhilHealth para medyo maunawaan po namin yung face mask na ma-remove po natin para madinig po namin. Yes, Mr. Chair. Yes, dinig ka na namin. Go ahead. Ay, ko pala. Sorry. Ano ba siya? Mr. Chair, Congressman. BB Vargas, I don't need your presentation. No? What I need is a brief words regarding your parameters doon sa case rate. Halimbawa, may fixed rate kayo, di ba? Siyempre, yes, Mr. Chair. pera ito ng bayan pera ito ng mga members So siyempre kapag nire-reimburse nila for example lamang to, yung isang kaso, 43,000 yung fixed rate nyo sa mild pneumonia. Okay? Ano yung mga parameters nyo para bayaran nyo talaga yung 43,000? For example, ito yung patient 1, si Congressman Defensor, napunta sa Quezon City Hospital. Okay, nagkaroon siya ng mild pneumonia. Okay. Kung mangniningil siya ngayon, isang linggo siya na hospital, ang bill niya ay 43,000 yung i-reimburse po natin. O halimbawa lang, 20,000 yung kanyang bill. Okay, paano niyo siya i-reimburse? Pakita niyo lang sa akin paano niyo siya i-reimburse in the simplest way. Yes, Mr. Chair, Congressman Fernandez. Opo. We are paying through the case-based packages. For example, ito pong ating COVID packages na sinasabi po ninyo or natin, yung sa mild pneumonia, we are paying 43,000. So kung may magka-claim po ng 43 ng mild pneumonia with COVID dito po sa atin, babayadan po natin yan ng 43,000. We require the itemized billing charges, of course. Kung halimbawa po ang kanyang nagastos sa ospital is only about 30,000, we will still pay for the 43,000. However, kung meron pong mga ospital or may mga cases in the same hospital naman na ang kanila pong nagastos ay 50,000, ang babayadan pa rin po natin is 43,000. Sa ngayon po sa ating COVID packages, nakalagay po sa BP Vargas, there should be no Mr. Chairman, BP Vargas, okay, alam ko na yung procedure na sinasabi mo. Ang binabanggit ko, ano yung barometro ninyo? Kung halimbawa 20,000 yung kanyang bill, tapos naka-fixed rate na kayo ng 43,000.
Okay? Paano nyo mapapatunayan? No? Bigyan nyo kami ng mga barometro para maproteksyonan nyo naman yung pagre-reinvest nyo ng pera. For example nga, 43,000. Halimbawa na lang, si patient 1, siningil sa atin sa PhilHealth ay 43,000. Pero yung kanyang bill ay 20,000 lang. Ano yung mga barometro para sabihin ninyo na, hindi naman 43,000 yan eh. Dapat 20,000 lang yan. Kaso wala nga kayong ganong parameters, in other words, Mr. Chairman. VP Vargas, wala kayong parameters, in other words. Basta sinabi nilang 20,000, bayad ka ng 43,000. Ganun lang kasimple. Tama, mali? Mr. Chair, yes, according to the policy right now, we pay for the case base. Yes, Mr. Chairman, kaya nga isasabi natin this is a policy that they are legalizing their fraud. For so many years, ito na nagiging procedure. And as a matter of fact, Mr. Chairman, talagang dapat na pong baguhin ito. So ngayon, kanina, may binanggit si General Morales, no? Ang sinasabi niya, gumagraduate na tayo doon sa case rate. But abandoning the case rate, no, doesn't mean that we are abandoning those corrupt officials who have been in collusion with the different private hospitals. What we are trying to say here, Mr. Chairman, iiwan na natin ang case rate. Papasok na tayo sa globalization thing, global budget. Nadinig ko lang kanina yun, ang global budget is trying to put the budget on the different LGUs at sila na magmamanage ng perang ibibigay. Ano ang ginagawa nating barometro dito? Ano yung procedure at policy na gagawin natin? For example, kung magbibigay tayo ng certain funds sa isang LGU, meron na ba tayong adopted na gagawang polisiya? Mr. Chairman, please answer. Mr. Chair, Congressman Fernandez, sa ngayon po ay pinag-aaralan na natin, yun pong tinatawag nga natin na nabanggit nyo na global budget, at ito po ay nakasaad din doon sa ating Republic Act 11223. Ito po ay magiging base doon sa tinatawag na diagnosis-related groupings at ito po ay hindi na magiging case rates na tinatawag. Sa ngayon po ang aming unang ginagawa para po ma-approximate natin or makita natin kung magkano talagang nagagastos ng paggagamot sa mga sakit or dun sa mga diagnosis natin. At kami po sa ngayon ay nagagawa na ng proseso ng costing na tinatawag. Ito po ay nabanggit din kanina na sa ngayon po ito ang kinakailangang magawa para malaman natin yung cost mismo ng paggagamot. Ang board po namin naaprubahan na yung costing framework at kami po ngayon ay nagsisimula na magbigay ng orientation sa ating mga empleyado, pati po doon sa mga ospital with regard to this. And we are just waiting na magawa po yung costing system para po makapag-start na tayo na makakuha ng mga cost data coming from the hospitals. Thank you. We will now, thank you, VP Vargas. Yes, Honorable, okay. Mr. Chairman, ito po case rate habang wala pa yung tinatawag nilang global scheme na they wanted to put up. Alam nyo, dito sa case rate natin, sa PhilHealth, kanina may binabanggit na barometro si General Morales. And I would like to go back to General Morales about dun sa sinasabi niya na quality performance, no? General Morales, sinasabi mo yun. Tapos parang meron ding guarantee service level ang ang PhilHealth. Pero I think you are lacking, Mr. Chairman, General Morales, sa isang impormasyon na dapat nakikita ng taong bayan, lalo na ng lahat ng PhilHealth members. Ito yung tinatawag nating information disclosure on a daily basis. Ginagawa niyo po ba yan? For example, Mr. Chairman, isa ako na ospital, tapos ang doktor, saka mga nurses sa isang ospital, meron silang daily record ng daily cost sa medicines and variables at meron silang daily cost on medical services.
Dapat araw-araw nire-record yan. Dapat ang ospital meron. Dapat ang PhilHealth meron. Dapat ang pasyente meron. Mr. Chairman, I think somehow with this kind of setup or scheme ng information disclosure, which is part of a performance-based regulation, mismo kayo, dapat magkaroon kayo ng ganitong klase ng scheme para nang sa ganun, na-check natin lahat ang tamang ginastos sa araw-araw. Kasi Mr. Chairman, prolong nila yung yung stay sa hospital eh. Yung na ginagawa ng ibang stay nila ng mahaba. Para nang sa ganun, mas malaki yung gastos. Pero pag nakita natin na ganito lang pala ang sakit, tapos in-stay nila ng mahabang ganun, they will be liable, they will be penalized. Iyon ang sistema ng dapat na sinasabi natin ng performance-based regulation. Dapat doon sa global system na gagawin ninyo, Mr. Chairman, magkakaroon kayo ng performance-based regulation sa lahat ng mga ospital. Bibigyan natin sila ng incentives, bibigyan din natin sila ng penalty based on their performance. At ang performance na dapat gagawin nila, una, quality performance. Pangalawa, may pricing, yung tinatawag nating performance index. Pangatlo, yung information disclosure, which is very important on the part of PhilHealth, on the part of the patient, and on the part of the hospital. But, Mr. Chairman, since na sila nagtatransgress from case rate to global, dapat i-inject nila ito ngayon sa case rate. Para na sa gano'n, ano ba naman yung pasyente, Mr. Chairman? Nagla-log-in sila ng pag-asus nila through the nurses na nasa hospital. Would you agree with this, General Morales? Yes, Mr. Chairman, Congressman Fernandez. Yan ho ang vision ng information system ng PhilHealth. Ngayon ho, meron ho ngayon yan doon sa mga malalaking ospital. Pero wala naman sigurong 109 million members yung mga ospital na yun. Ngunit yun doon ho tayo papatungo. Kaya gusto ko nga ho i-implement yung information technology development program ng PhilHealth para mabigyan ho natin ng ganyang serbisyo yung ating mga membro. Na very comforting ho sa ating mga membro. Malalaman kung ano yung ginamit sa kanila at saka magkano yung cost na ginamit sa kanila. Ngunit yun ho ang vision ng information technology program ng PhilHealth. Mr. Chairman, Mr. General Morales, huwag na po muna natin antayin yung system, no? Pwede na po natin itong gawing manual. Kasi lahat naman po ng mga PhilHealth members natin na nagpupunta ng hospital, kumpleto naman ng mga nurses natin doon. Allow lang naman po ng daily record. Di ba? Actually, may record naman ng mga pasyente dyan pag nasa hospital eh. Ilalagay mo lang specifically, i-add lang natin doon sa kanilang daily record. Kano nagagastos nila sa mga variables ng medicines. Servisyo na binibigay. At that point, Mr. Chairman, makikita natin, nakasign yung nurses, nakasign yung doktor, di ba? At pati na yung mga PhilHealth coordinators na andun sa mga ospital, nakasign yan, para kita natin kung sino may responsibilidad. Mr. Chair, at matcha-check po ng ating PhilHealth. Na sa ganun, maiwasan natin yung bloated na pag ang gastos mo is 20 lang tapos naging bago magkaroon tayo ng amendment din sa case rate na yan, Mr. Chairman, in other words. Otherwise, kapag hindi po natin ginawa to, meron po tayong burden meron po tayong clout ng legality na alam na naman natin na mali, pero pinagpapatuloy pa rin natin. Pero with this kind of performance-based regulation on those hospitals and doctors, somehow, Mr. Chairman, matcha-check po natin itong problema. At any rate, Mr. Chairman, last question na po, Mr. Chairman, at ito po ay kailangan din malaman ng ating mga kababayan. Ito po may tungkol doon sa OFW, Mr. Chairman. Alam niyo, nagkaroon ng pronouncement ng Presidente na itigil muna yung sa premium ng mga OFW. Na kung saan ay nag-increase po to ng ngayong taon na to ng 3% sa kanilang annual salary. At magkakaroon pa to ng another increase sa susunod na taon hanggang 2024 hanggang maabot po natin yung 5%. At ngayon, ang tanong ko, General Morales, sinasabi ng Presidente na hold muna yan, di ba? Pero there are those na mga OFW na nakakausap namin. Pati si Chairman na Defensor, sinasabi sa akin kanina,
Oo, saka yung nag-resign sa inyo na sinabi, 'di ba, na yung pong mismong mga OFW, 'di ba? Yung premium na binabayaran nila, yung kalahati shoulder ng mga employer. Ngayon, yung mga employer ayaw naman. Ngayon, ang nagiging problema, ang ating pong mga OFW na gustong umalis, hindi makaalis dahil hindi sinesertify ng PhilHealth, no? Yung kanilang mga requirements. So, parang hindi ata ito nagtutugma doon sa kagustuhan ng ating Pangulo na hold muna. Di ba? Yung sa pagpaniningil ng additional premium sa ating mga OFW. So, bakit nagkakaganon to, General Morales? Can you please answer on this? Yeah, Mr. Chairman, Congressman Fernandez. Kung tungkol ho sa overseas employment certificate, matagal na ho nating hindi ini-implement yung requirement na yan, 2015. Session suspended. Okay, while you're waiting for General Morales of PhilHealth, maybe just to follow up dun kay Deputy Speaker Fernandez at tagulo niya sa OFW, kung pwede ako mag-present ng mabilis lang na PowerPoint on the OFWs. Tama-tama, habang nasasagot naman ito, I'd like to recognize Attorney Keith of PhilHealth. Ito yung nag-resign. Attorney Keith, are you still there? Sir, nandito po ako, sir. Nandito po ako. Okay, Attorney Keith, if I may, isa to sa mga rason kung bakit ka nag-resign. If you can stay on the line, tayong dalawa, I will make a short presentation. At ito tingin ko rin yung basis no, ng iyong pag-resign based on what I've heard yesterday dun sa mga binanggit mo. But if I may make a short presentation, are we ready? Sa ating po mga kasama, ito po ang sitwasyon ngayon sa PhilHealth as regards our OFW. Next slide please. Before the amendment of the law, yung RA number 10606, ang ating pong classification ng OFW is individual class. Under the Universal Healthcare Law, ito pong 11223, naging direct contributors po ang kanilang classification. Doon po sa contribution, special rate po ang land-based members. Dito po sa Universal Healthcare Law, sa lahat naman po naman, employer at employee ang nagbabayad. Pero mind you, sa OFW po, wala naman yung employer dahil nasa abroad po ang employer niyan. Next slide. Ang nakalagay po dyan, OFWs are now classified as direct contributors. At dapat nga po, magbabayad ng 50% ay ang kanilang employers. Yan po yung Section 4F ng ating batas.
Yung employers po ng OFWs, hindi mo naman mapilit na magbayad. Kaya ang nangyari po, ang mga OFWs po natin, nagbabayad 100% ng kanilang premium. Next slide please. Ito po yung table ng contributions, premium contributions. Nasa panahon po ngayon, dapat 3% na. Income floor, 10,000. Income ceiling, 60,000. 3% po yan ang dapat binabayaran ng ating mga OFWs under the UHC Law, Section 10. Next slide, please. Ito po ang mabigat. Ang sinasabi po ni Deputy Speaker Dan Fernandez, and I join him dito po sa kanyang nire-raise na issue under the Implementing Rules and Regulations, Rule 3, Section 8, 10, 2C. Hindi makakaalis, no? The Filipino workers, whether new hires or returning, balik manggagawa, pay their PhilHealth premiums prior to issuance of the Overseas Employment Certificate. Specific guidelines will be issued by the POEA and PhilHealth. Attorney Keith, nandiyan ka po, no? Marinig naman ang boses natin. Di po ba ang isang contention dyan, kung ikaw ay abogado, doktor, businessman, kung ayaw mong magbayad ng PhilHealth, eh wala kang problema. Pwede ka pa rin maging doktor, abogado, businessman. Opo sir, opo. Opo sir. Pero pag overseas Filipino worker ka, pag hindi ka nagbayad, ay hindi ka makakaalis. Opo, yun po sir. Right to work po sir. Maapektuhan po yung right to work. Kaya unconstitutional siya sir kasi yung equality po sir, yung right to equality. Yan sir, hindi po equal sir sa yung OFW po sir. Mapipilitan silang magbayad kasi hindi sila makakatrabaho. Hindi kagaya po ng mga iba na kagaya ko po sir, abogado po ako, pag hindi po ako magbayad ng PhilHealth, abogado pa rin po ako sir. Ganun po. Sabi mo na ako constitutional na binabanggit mo. Opo, equality po sir. Right to equal protection of the law. Right to equal protection of the law, sir. Equal protection of the law. Salamat, Tony Keith. Next slide, please. Tony Keith, please stay with us. Oh. Next slide. Ngayon po, ito po naman yung OFWs, pagka hindi po sila nagbayad, may missed premiums. Meron silang babayaran na interest compounded monthly. 3% sa ating sea-based migrant workers, 1.5% sa land-based migrant workers. Kaya po pagka sila, tama po ba ako, Tony Keith, pag nawala sila ng, let's say, 2 years, 1 year hindi sila nakapagbayad, pag umuwi sila dito at kailangan nilang umalis ulit, meron na po itong compounded interest. Opo sir, matatambakan po sila ng utang sir, pag ganun po yun. Hindi, bawal po yan sir, sa legal interest nga natin sir, masyadong mataas yan sir, yung 3%. Kaya nga, so 3% opo, sir. Is Honorable Dan Fernandez. So aside dun sa nasabi mo, Mr. Chairman, na babayaran na nga nila ng 100%, sila na magbabayad. Opo. Tapos meron pa silang penalty. Opo. Hindi, basta po, Tony Keith, nandito rin po, no, si Attorney ni Deputy Speaker Fernandez, umalis ka. 1 year, nagbayad ka. Tapos nagstay ka na more than 1 year, hindi ka pa nakapagbayad ng mga 1 year pa ulit. Yun yung magbabayaran mo yung interest. Tama po ba, Attorney Keith? Opo sir, opo, opo. So masyado agrabyado ang mga OFW natin na binayaran mo na ng 100%, kapag na-delay ka pa, may penalty ka pa. Yes. Opo, yun po sir, agrabyado po talaga sila sir eh. Kasi hindi pa nga po sila nakakasweldo, magbabayad pa sila bago umalis. Hindi pa nga sila nakakasweldo sir. Eh habang naman yung empleyado sir, nakasweldo ka, saka ka magbayad. Noong una to, Deputy Speaker Fernandez, hindi ko naintindihan yung sinabi ni Attorney Keith na unconstitutional. Nung nakita ko na yung equal protection of the law at nakita ko yung mga pinupunta niya kahapon, nailinaw sa akin, lalo pa ito, meron pang interest na pinabayaran, dito nailinaw sa akin yung issue na ni-raise ni Attorney Keith at isa sa mga rason kung bakit siya nag-resign. Dahil nga ang sabi niya, bakit kailangan ng OFW ang magbayad sa nagiging mga problema sa PhilHealth. Tama po, Attorney Keith? Opo sir, opo sir, mga pagwawaldas po sir. Pagwawaldas. Okay, continue. Next slide please. Ito po yung issue na nga. OFWs are required to pay for the whole amount of premium before leaving the country. And OEC shall not be issued without payment. Okay. In effect, failure to pay the full amount of the premium shall deprive the OFWs of their right to work. Tama to, Keith? Yes sir, opo sir, opo. Tama po yan sir. Eto ngayon, nagsabi ang Pangulong Duterte. Next slide.
Ang sabi ni Presidente, voluntary payment of premiums for OFWs. Tapos pinatigil niya to. Duterte orders PhilHealth, make 3% premium payment of OFWs voluntary. Nung May pa ito, sinabi ng ating Pangulo, no? Dahil lumabas yan, and Attorney Keith, tanong ko nga, May 4, nagsabi ang Pangulo, ano po nangyari dito? Gumawa ulit po sila ng advisory. Yung ganito po yung advisory, sir, payment of contributions voluntary for OFWs, pero naglagay po sila na merong flexible payment. Yung title lang po yung voluntary, pero yung sa laman po ng ng advisory, magbabayad pa rin po ang OFWs. So ibig mo sabihin, sa punto ito, nilalabag nila mismo ang utos ng ating Pangulo. Opo, sir, nilalabag po nila yung utos mismo ng Pangulo natin, sir. Opo. Next slide lang natin para pakita ko yung pinasabing flexible payment. Yes, please, continue, Deputy Speaker Fernandez. I think, Mr. Chairman, hindi lamang po ang Pangulo ang nilalabag nila dito, kundi nilalabag din po nila ang saligang batas. Kasi yung pagde-deprive mo ng trabaho sa ating mga kababayan, ang constitutional yan. At nakikita natin that ito po ang ginagawang polisiya ng PhilHealth ay tingin ko ay ito na nga yung sinasabi natin kanina again, Mr. Chairman. They're trying to legalize no? Yung mga bagay na hindi naman po dapat. Kaya Mr. Chairman, siguro kung andyan po ang PhilHealth ulit, tanungin po natin sila kung patuloy nilang ini-implement ito. Siguro si Apollo can answer this kung wala pa ang PhilHealth. Patuloy ba nilang ini-implement itong provision ito ng batas, ng polisiya nila? Nikis, can you reply? Ngayon pong pandemic, sir, sinabi nila na huwag muna ngayon. Pero pagkatapos ng pandemic, i-implement na po ulit yung itong advisory nila. Ganun po, sir. Kasi modus po talaga nila, sir, na gumawa ng policy para yung policy ang magiging defense nila in the future. Ganyan po yung style po nila na nagiging legal defense po nila yan, sir. Pero sila din ang gumawa ng policy. So pagkatapos po ng pandemic, sir, doon na po nila implement yung full implementation ng mandatory, sir. Opo. Opo, sir. Dito po sa flexible payment, di ba? 2,400 ang initial amount. Magkano po yung isa-settle nila in the next 12 months? Kung ano po yung ratio ng sa sweldo nila, sir. Kung ano po yung ratio ng payment nila, sir. Kasi magkakaiba po yung nila, sir, yung bayarin ng bawat OFW po, sir. So, pagka sumisweldo ako ng assuming na lang 30,000 pesos, ang babayaran ko po dyan nasa mga 30,000, 3,000, mga 1,000. 900 a month ang babayaran ko. Opo, sir. Opo. Okay. Tapos, wala naman ako nakukuha ang benepisyo dahil nasa abroad ako. Hindi ko rin magagamit ang PhilHealth ko doon. Yun nga po, sir. Yan nga din po ang isang kwan ko, sir. Bakit sila masyadong tinututukan yung OFW, sir? Kaya yun nga po ang naisip ko dyan, sir. Kasi inimbestigahan ko po, yan po ang gagamitin nilang pantapal nila. Pantapal nila sa nawawaldas nilang pera, sir. Attorney, may tanong lang ako with regards to that issue. Kasi alam naman natin na napakadami ng ating OFW. Yung contribution nila sa PhilHealth, ilang billion ba ang contribution ng mga OFW natin? Kung sa rough estimates, yung pinaka-minimum, sir, is 3 million times 3,000, sir. 3 million times 3,000. 360 lang. Almost 9 billion? Opo, sir. Opo. Ganun, rough estimate ko lang po yan, sir. So, Mr. Chair, yung bagay po yun na kung nagko-contribute po ang ating po mga OFW ng almost 9 billion, tapos naman po ay hindi naman nila masyado nagagamit dahil nasa din po sila. Para atang sa kanila nagko-contribute sila sa mga may sakit natin. Nananakaw naman yung pera. Deputy Speaker, may we ask General Morales to react? We now see the PhilHealth with us. General Morales, kindly reply. Yes, Mr. Chairman.
I deny what Attorney Kit is saying. He does not know what he... Itong topic ko na to, Kindly unmute General Morales, please. Go ahead, General Morales. Hello. Yeah. Unang-una, this topic is being discussed sa Oversight Committee ng both Senate at House. At yung implementation ng collection, sinuspend natin yan. Hindi ho tayo nagko-kolekta sa mga OFWs. Ngunit, meron kasi mga OFWs na voluntary na nagbabayad. So ayaw naman natin silang i-turn away kung gusto nilang magbayad. Dahil siguro nakakaluwag pa sila ngayon, for whatever reason, nagbabayad sila. Ngayon yung overseas employment certificate, 2015 pa hindi na na-implement yon. Wala saysay yung nagbabayad ng premium bago makaalis ang OFWs. Yun mga penalties naman tsaka yung mga increases ng premium, yun ay naaayon sa batas na siya nga ang pinag-uusapan ngayon sa oversight committees of both Senate and the House. Ngayon sa OFW membership market, sa milyon-milyon na OFWs abroad, 360,000 lang ang registered. Yung 360,000 na ito, last year nakolektahan natin ng 1.02 billion na premium. At last year, nakapagbayad tayo ng benepisyo para sa mga OFW at ang kanilang mga dependent ng 1.86 billion. So, na-subsidize yung mga OFWs natin. Kasi meron silang naiwang mga dependents dito, yun ang I think 70% ng claimants ay dependents ng OFWs dito sa Pilipinas. So yun ang overall picture ng OFWs. Wala kinalaman ang PhilHealth kung ano ang status na gagawin dito. Ito ay nasa batas at it is still under discussion sa oversight committees of both the Senate and the House. Yes, the Deputy Speaker, General Ramos, correct me if I'm wrong, nadinig ko sa iyo na sinabi mo na ang registered OFW na sa PhilHealth ay umaabot lamang ng 360,000. Is that right? 360,000 OFWs? Ang nagbabayad ay 322,000. Ang nag-register po about 3.6 million. So ang nagbabayad po sa PhilHealth na mga OFWs ay 360,000 lamang. Correct mo ba to? 322,000 ang nagbabayad, 3.6 million po ang registered. So mababa ang collection natin sa OFW. General Morales, can you kindly submit to this honorable committee yung pong total registered OFW who have paid sa PhilHealth na 322,000. Na out of these 322,000 registered OFW na nagbayad, lahat po ito voluntarily, Mr. Chairman. Opo. Okay. Voluntary po, Mr. Chairman. Can you also submit to us, General Morales, yung listahan ng mga OFW that have paid voluntarily noong kanila pong premium? Kasi po, marami po nagko-complain sa atin that they are forced to not to leave the country dahil nga po hindi sila makakuha ng kanilang certificate. Pero kung makikita po natin that they have paid voluntarily, voluntarily talaga, nagbayad sila ng kanilang premium, tingin ko wala tayong problema. Pero kung hindi po sila voluntary nagbayad at kumbaga ay naging necessity na lang po sa kanila dahil nga po hindi sila makakaalis, malaking problema to, Mr. Chairman. Yes, General Morales, I think hindi naman po namin sinisisi sa inyo yung problema dito sa OFW except that the President said i-suspend po muna natin. Tama po ba, General Morales? Suspend. Tama po, tama. Opo. Ngayon po, dito sa batas, talaga pong mali
Kasi dati ho voluntary, ngayon ginawa ng mandated, mandatory, plus hindi sila makakapagtrabaho based on our guidelines. Tama po ba, General Morales? Tama po. Okay, so with that, General Morales, I think ang klaro lang dito, magkaisa tayo, huwag natin pahirapan ng ating OFWs, i-review natin itong batas, at sa pangkasalukuyang panahon na yung pong binanggit niyo, General Morales, hindi muna kayo maniningil at hindi i-require yung clearance para naman maging maluwag sa ating OFWs. Opo, opo. So, thank you. Can we now go to Honorable Castro? Okay, reminder lang, Mr. Chairman, tapos na rin naman po ako sa pagtatanong ko. Yung pong, kahit na po, Mr. Chairman, General Morales, na tayo po ay nasa sitwasyon ng case rate. Ang kahilingan po namin dito sa Kongreso ay magkaroon po tayo ng maliwanag na parameters with regards dun sa tinatawag natin na performance base nila. Na sana po, Mr. Chairman, magkaroon kayo ng daily record. Hindi po kailangan dito ang tinatawag po nating technical system that gusto niyo pong sabihin sa amin na kailangan pa po natin mag-hire ng mga technical people. Ito po ay pwedeng manual na ginagawa na ng mga hospital. Para nang sa ganoon, ang regional directors natin at yung kanilang mga PhilHealth coordinators sa bawat hospital, meron tayo ng daily record nila. Signed by the nurses, signed by the doctors, signed by the administrator of the hospital. Para nang sa ganoon, Mr. Chairman, mababase po natin, makikita natin yung mga tama at mali dito. At dito naman po, Mr. Chairman, nire-reiterate ko naman po yung listahan ng mga OFW who have paid voluntarily ng kanilang premium. Yun lamang po, Mr. Chairman, at marami po salamat. Thank you, Deputy Speaker Fernandez. Please stay. No? We still have time before the session will be called. The Honorable Castro is recognized. Honorable Franz Castro is recognized. Andito po ba? We'd just like to recognize the Honorable Brosas who is here also with us on the floor. Oh, yes, I see the Honorable Castro. Honorable Castro, please proceed. Yes, Mr. Chair. Thank you very much po sa time, no? Ito po, isa po sa, pwede ko po bang tanungin yung ating PhilHealth, kung sino man po yung in charge doon sa pagre-reimburse po sa ating mga ospital. So unang tanong po, nati-check po ba natin item by item yung mga mga reimbursement po ng mga ospital natin, Mr. Chair? But again, the provision of the Constitution was again... Honorable Castro? Yes po, Mr. Chair. Tanong po natin sa ating PhilHealth. So paano po yung kanilang verification, checking, noong mga reimbursement po ng bawat ospital? Reimbursement. Per case. So, paano po natin na-verify kung totoo ba yan, overpriced ba yan, o guni-guni lang, gawa-gawa lang po yan? So how do we monitor po, verify? Okay. Sabihin ko lang. Yes, Mr. Chair, Honorable Congresswoman Castro, can I defer to Dr. Pargas who can be able to explain the reimbursement, ang pag-check ko sa reimbursement ng mga claims ng mga under the VP Dr. Vargas recognized. Yes, Mr. Chair. Magandang hapon po, Madam Congressman Castro. Opo, ang atin pong pagpaprocess ng claims, unang-una yan po ay pinafile sa atin ng hospital electronically, and then yan po ay dumadaan sa ating mga adjudicators para po ma-check yung lahat ng forms. Kasama po dun sa forms na yan yung ating mga claims form 1, yun po yung nakalagay yung personal data ng mga pasyente, yung pong ating claims form 2, kung saan nakalagay po yung mga diagnosis at pangalan ng mga doktor at ospital. Tapos kasama po yung claims form 4 na kung saan naman po nakalagay yung mga history ng pasyente, ng pagkasakit. Diyan din po nakalagay yung mga gamot na ibinigay, mga diagnostics na ibinigay at ginawa. At nadoon din po kasama yung ating statement of accounts. Pagdating naman po dito sa bago natin sa COVID packages,
idinagdag po natin na makuha yung itemized billing charges para po na-check natin. From adjudicator, dumadaan din po yan sa medical evaluator natin para makita po kung tama po or appropriate yung mga ginawang treatment ibinigay, kasama na rin po sa evaluation yung diagnosis. And then after that po, kung may mga hindi po may pagkukulang, ito po ay ibinabalik natin sa ospital. Kung ito naman po ay maayos, ito po ay papunta dun sa ating mga para po mabayadan at magawan po nung tinatawag natin na voucher, and then later on po, pumapasok na po sa ospital yung payment natin through an automatic crediting po sa kanilang bank account. Kung ito naman po ay upon evaluation ay hindi po dapat bayadan, hindi po sumusunod sa ating mga regulations, ito po ay maaring or dinideny po ng ating mga evaluators. Okay, thank you po, no? So ganun po pala ka-tedious yung process. So nakikita natin, so kung paano nyo po nalalaman kung ito po ay talagang ginamit sa pasyente o hindi? Yung mga gamot, yung mga overpriced na ginagawa ng mga private hospitals. Kasi meron akong case dito, Mr. Chair. Tignan nyo po, isang case dito, isang private hospital sa Quezon City. Ang namatay na po ito, no? Panahon ng COVID. Ang kanyang bill ay 746,443.18. Isa lang po itong isa lang po itong delivery service man. Na-atake po siya 746,000 sa isang 7 araw. Kung ibig sabihin nun, magkano po per day? 100,000 per day ang charge ng isang ospital, 100,000 pesos per day. At nakalagay dito, Mr. Chair, PhilHealth benefits 333,519. So kung yun po ang net inverse sa PhilHealth nitong ospital na ito, so paano nyo check itong 333,519 ito? Vis-a-vis doon sa mga cases na mga pricing natin, Mr. Chair. So, kung titignan po ito, kung titignan ko po ito, no, very anomalous po itong ganitong bill ng isang pasyente po natin na namatay na. Kapitbahay ko po ito. Biro nyo po, Mr. Chair. Pharmacy, 200,000. Isolation COVID-19, 180,000 pesos, 671. Doon pong professional fee, 142,658. Ayan. So, alam niyo po yung kapitbahay ko ito, may utang pa nga ito na another 150,000 dahil dito. So, paano nyo na-check po? Alam po kung nagagamit lahat ng pharmacy, itong 200,000, itong isolation na to, itong professional fee na to. So, paano nyo sine-check po? Mr. Chair, Congresswoman Castro, ma'am, ano po, katulad po ng nabanggit natin, especially pagdating po dito sa COVID cases, kasama po sa nire-require natin na maisubmit ng mga ospital yung itemized billing charges para po na-check po natin yung mga ibinibigay pagdating po dito sa paggagamot nung nabanggit nyo na sakit. Katulad po nung nabanggit ninyo na 333,000, mukhang ang naging konsiderasyon po sa kanya is yung pong ating moderate COVID pneumonia, which is the 333, the critical pneumonia, which is arounding 333,000 yung package po natin. Doon po sa presyo ng mga ospital, wala po tayong control. Pero meron po tayong control na inilagay sa polisiya pagdating sa COVID na dapat po ay no co-payment. Dapat po ay walang sisingilin kung excess ang bill ng ospital para po doon sa diagnosis ng ating or doon sa equivalent package na ibinibigay natin. Ito po yung sasagot doon sa sinasabi natin na
Kung may pagkakataon naman na mayroon pong mas mababang bill pero nagbayad tayo ng mas malaki, doon po dapat pumapasok yung sinasabi natin na nagkakaroon ng averaging. So dapat din po nating ma-check, Madam Congresswoman, yung ospital because according to our current policy po, dapat po ay no co-payment siya, especially kung doon sa standards po natin sa COVID pumasok yung ospital, yung pasyente. Okay, dagdag na impormasyon pa, Mr. Chair, ha. Ang pasyente na ito, hindi po siya COVID. Negative po siya. So, ang presyo sa kanya ay 180,000 sa COVID. Hindi rin po siya pneumonia. So, ganun kalaki yung sinisingil. Hindi rin siya pneumonia. Siningil siya ng 700,000. Tapos, kayo po, magbabayad kayo ng 333,519 dito. So, kaya nga, humingi sa akin ng tulong itong pasyente na ito, na kapitbahay natin. Inano po natin yung ospital na inano ko pa nga iimbestigahan natin itong ginawang billing nito. Alam niyo po, bigla pong binalik, bigla pong binigay yung death certificate at lahat ng ano. So, hindi na natin alam kung paano binayaran. So, Mr. Chair, iba-follow up po itong taon na to, itong pasyente na ito, no, kung talagang binayaran ng PhilHealth itong 333,000 na ito sa ospital. Kasi kagaya na nga sinabi ng taga PhilHealth po, Mr. Chair, wala tayong control sa mga private hospitals, whether kung i-overprice man niya yung mga services niya, yung mga pharmacy, yung mga medicines niya, wala ring control ang ating PhilHealth. So doon nagkakaroon tayo, Mr. Chair, ng mga overpayment, deplete yung ating pondo para sa PhilHealth, para sa iba pang mga pangangailangan ng mga pasyente. So tama nga, Mr. Chair, na I am on the nag-aano po ako na sana nga buwagin na tong PhilHealth na to dahil hindi naman nila na-check at yung pondong ibinibigay dito ay dali na lang sa mga ospital natin para mas mapakinabangan pa ng mas nakararaming mamamayan. Last na, Mr. Chair, no, may utang sa akin ng PhilHealth. Kaugnay nung kanilang guidelines sa mga teacher na gustong magpa-check up, yung sinasabi nating primary primary check-up. Meron pa po aasa na po yun, Mr. Chair, yung sinasabi kong guidelines ng mga teachers po sa PhilHealth. Mr. Chair, we will check po and we shall provide the Honorable Congresswoman Castro with the requested document. Kailan po? Pwede nyo bang ibigay na hard copy sa akin sa office ko po, Mr. Chair? Mr. Chair, Madam Congresswoman, yes po, Madam Congresswoman Castro. Kailan po, Mr. Chair? We will check po today and if we can submit it by tomorrow po. Okay, thank you po, Mr. Chair. Last na po, no? Isa po sa mga pinoproblema ngayon ng mga teachers natin sa opening ng klase ay ngayon po, Mr. Chair, may mga report na po kami ng mga pasyente ng COVID-19 na mga teachers. Nakakalungkot man pong sabihin ito. So, paano po kaya yung arrangement sa PhilHealth sa mga teachers natin, may mga COVID patient po, Mr. Chair? Meron po bang lane ang teachers natin sa PhilHealth kaugnay noong pag-avail nila nung medical services sa PhilHealth? Mr. Chair, Madam Congresswoman Castro, with regard to confinements po and for PhilHealth benefits, particularly for COVID, ang atin naman pong ruling is dapat po automatic na kinakaltas ang benepisyo. And then it is the hospital who shall be filing for reimbursement po para dun sa claim sa atin. Okay, sige po antayin ko po yung Mr. Chair, yung
inaantay ko pong documents. At sana Yes, Madam Chair. Oo, sinasabi naman po ng mga teachers natin na sana po in times of needs, yung mga pangangailangang medikal, hindi lang sa sarili nila, kundi sa kanilang pamilya ay nandyan yung PhilHealth para sa ating mga teachers. Thank you, Mr. Chair. Thank you, Honorable Castro. I'd like to recognize the Honorable Brosas for her quick manifestation. So thank you, Mr. Chair. Mr. Chair, quick manifestation na lang since hindi na ako makakapagsalita because we will start in a few minutes ng ating plenary. So, Mr. Chair, PhilHealth po ngayon ay humihingi ng added government subsidy. Diba? Tapos, meron siyang 63 billion na sin taxes, meron siyang 77 billion na premium contributions. Tapos, ngayon, siya yung nakauna sa COVID response, supposedly, no? Pero, nakita naman natin kanina sa pag-uusap kung gaano may sakit ang PhilHealth sa ngayon dahil sa mga usapin ng fraud and corruption. Mr. Chair, bilang manifestasyon, nais kong humingi ng mga ilan pang mga papeles, dokumento, no, sa PhilHealth para po sa susunod kong pagtatanong. Yung isa po ay tungkol sa inaprubahan, Mr. Chair, na proposal ng PhilHealth nila President Morales ng HiDoc Incorporated. Ito po yung web application sa PhilHealth. So, I may need yung mga papers po dyan. Tapos, yung interim reimbursement mechanisms, yung mga hospital po at mga health facilities, birthing homes, infirmaries, dialysis centers, yung listahan po ng mga ito na pinagbigyan nila, nag-release sila ng financial aid noong March 30, 2020. And if possible, yung buong report po kung meron na kaugnay dito sa interim reimbursement mechanism. And Mr. Chair, I understand sa panahon pa ni Secretary Ubial, merong IT committee ang PhilHealth. Gusto po namin malaman kung sino yung, kailan ito nawala, sino ang nagpawala. And I understand din, dapat 18 or ilan na po ba yung ilan na yung board ngayon ng PhilHealth. May we know kung ilan yung board ng PhilHealth and kung may minutes po kayo nung time na inaprubahan yung HiDoc at saka yung iba pang mga usapin ng IRM, gusto po namin malaman. If you can possibly submit to us, to this committee po, through the chairman, yung mga papeles nung naging mga pag-uusap at decisions ninyo, lalong-lalo na itong panahon ng COVID response. Honorable Brosas, if I may clarify, ang mga documents po na ni-request from PhilHealth, number one, all documents referring to the interim reimbursement mechanism. Number two, yung committee po on IT that was formed at ano nangyari dito, the current membership of the board and all the discussions on IT. Yes, Mr. Chair. PhilHealth so ordered, the COMSEC is directed to secure the documents from PhilHealth, so ordered. Yes, and lastly, Mr. Chair, medyo nakakabahala po sa amin talaga ito kasi yung gusto talaga ng Makabayan Block o panawagan namin na sa hospital idiretso ang mga pondo, lalong pinagtitibay na hindi dapat nasa PhilHealth yung pondo ng mga mahihirap nating mamamayan. Na dapat ang health services ay direct talaga sa mahihirap at direct sa ospital. Yung pinag-uusapan po nating
mga kurakot o mga pera no ng PhilHealth, yung bilyong-bilyong nawawala sa PhilHealth on fraud and corruption, katumbas po nito yung pondo ng MOOE ng maraming public hospitals eh. Kaya actually, kasama din po sa panawagan namin na dapat medical experts din, kung meron man tayong ilalagay no, sa ating mga ahensya, medical experts din ang ilagay natin. Para nang sa ganon, talagang natutugunan yung pangangailangan ng ating mga mamamayan. At patuloy din kaming nawagan kanina nung pinag-usapan natin yung usapin ng universal healthcare dahil meron po kaming amendments dyan kaugnay sa against po kami sa mandatory PhilHealth premium hike lalo na ngayon. Ano? Matagal po namin yung ipinapanawagan kasi alam namin yung hirap na dinanas ng mga OFWs natin. So yun Mr. Chair, yung mga ipapaalala ko na lang yung mga documents na kailangan para sa if possible po ay maunang makapagtanong sa susunod na hearing, Mr. Chair. And Mr. Chair, baka sakali din, patawag natin sino po yung isang name, si Kabading, na nagsalita kaugnay sa mga nagsalita kaugnay sa fraud sa PhilHealth. Maraming salamat, Mr. Chair. Thank you, Honorable Rosas, for that. And General Morales, if we can request you to submit to us all the documents that I requested. General? Yes, Mr. Chairman, we will submit the requirements. General Morales, kanina rin po, ni-request ko kung pwede po yung mga official po natin down to the regional vice presidents. Pag-submitin natin ang salin, General, para makatulong kami dun sa investigasyon din ninyo sa mga executive officials, General. Yes, Mr. Chairman, we will comply. This is the 2019 salin po, no? Latest. Thank you, General. Yes, Congressman Alvarado, please recognize. Mr. Chair, si General Morales, tama po ba? Opo. Ilang buwan na po kayo sa PhilHealth, General? 13 months po from July 2019 up to today po. Kung basta bata ay sanggol pa lang si General sa PhilHealth. Ngunit napakarami po nating nakikitang problema sa PhilHealth. Hindi naman po ito lahat sakop ni General Morales. At sana po General Morales sa inyong pamumuno, kasama po ang committee ito, ay maitama po natin lahat ng nakikita niyong mali. Ito pong committee ito, itong committee ng public accounts, ang House of the People sa pangunguna ni Speaker Alan Cayetano ay katulong ng PhilHealth na maghanap ng mabubuting paraan upang maitama yung mga nakikita natin na mali sa loob ng PhilHealth. Alam po natin na masyadong mabilis yung isang taon at isang buwan para linisin lahat ng sakit, problema sa sistema at korupsyon sa loob ng PhilHealth. Pero kami po, General Morales, ay naniniwala na kung inyo pong pag-iibayuhin pa, sa kabila po na may COVID-19 pa tayo na pandemic, kung inyong pag-iibayuhin pa ang inyong trabaho, hindi kayo susuko na humanap ng paraan upang maibigay yung dapat talagang matanggap ng taong bayan, ay magiging malinis at maayos ang serbisyo ng PhilHealth. Iyan po ang ugat ng hearing na ito sa House of the People. Iyan po ang ninanais ng inyong kuya at ng inyong Speaker, Alan Cayetano. Maraming salamat, Mr. Chair. Thank you, Congressman Alvarado. Deputy Speaker Fernandez. Mr. Chairman, maraming po salamat. Maikli lang po ito. General Morales, we are not personally against you, no? We are just protecting the PhilHealth institution. Alam naman natin na yung institusyon ng PhilHealth, yung layunin ay maganda. But there are certain personalities in PhilHealth that making this hard for all of us, especially yung ating mga PhilHealth members. And we are one with you, General Morales, in this fight. Considering that your stay there is 1 year and 3 months pa lang pala,
And rest assured that we will be working hard in order to really fight these corrupt people who are, we believe, ay andyan lamang sa tabi ng mga institusyon natin. So, with this, Mr. Chairman, ay sana ipagpatuloy po natin ang investigasyon para makita po natin talaga kung sino po talaga ang may sala. Maraming salamat, Mr. Chairman. Thank you so much, Deputy Speaker Fernandez. In ending, bago tayo mag-session ngayong hapon, General Morales, hindi po ako nagkulang sa inyo noong po akong budget hearing. Una po tayong magkita. Even without the COA report, wala pa akong COA report noon. Kauna-unahan sa kasaysayan ng ating, sa aking pagiging kongresista na ang isang ahensyang walang COA report ipinasa. At yan po, kasama ko din si Secretary Abisado, pinagbigyan po natin yan. Noong po tayo may COVID, inulit ko po sa inyo yung problema ng case rates. Again, General, hindi niyo ho yan kasalanan. Ginawa po yan ng panahon ng Aquino administration. Pero ngayon po, may pagkakataon, nandiyan po kayo sa ilalim ni Pangulong Duterte, itigil na po natin to. Yan po ang gusto ng ating Pangulo. Gusto niyang palawakin ang Universal Healthcare Program. Yan pong polisiya ng case rates. Yan ang ugat ng korupsyon. Kung meron po tayong tinatawag na mafia, mariresolve mo po lang yan sa isang rikulo, sa isang batas na papatay sa lahat ng sumasakop sa loob ng sindikatong ito. At ito pong polisiya ng case rates ang ugat ng sindikato sa loob ng PhilHealth. So with that, magtutuloy pa rin po naman tayo ng mga hearings. We would like to thank the Honorable Brosas, Congressman Alvarado, Congressman Deputy Speaker Fernandez at lahat po ng mga kasama natin sa Zoom. All our guests, PhilHealth led by General Morales, Attorney Keith is also there, COA, Commissioner Tuason at lahat po ng ating mga kasama. Maraming salamat po sa inyong lahat. Session suspended.